Liwat kanan, may love shot out. James TV, may love shot out sa'yo. James TV, hindi mo nakapunta pala sa'yo, nakalimutan ko eh. Pasensya na pala ah. Tulog ako agad kagabi pagkatapos ko. Na-stress ako sa mga isikita ko kagabi, nag-inuman eh. Kaya, wala tuloy sa isip ko yung pagkano sa'yo, pagpunta. Dalawang thumbs up, Dan. Salamat, kaliwat ka na. May hit live ako para mamaya po sa live ko. Sige pa ba mo para matapos ka natin. Kaya Veronica, kurot pa di. Salamat isa Veronica. May galap shoutout. May galap shoutout di Ray. Next siyempre may galap shoutout. Table all guys, kaliwat kanan guys. Next time pre, sa wala kaliwat kanan meron. Mamaya pa lang ang live ko. 6:30 p.m. Ay, mamaya pa lang. Hindi ko mabawamin ko. Ngayon kasi gamit ko. Tupsak mo doon sa puto. Okay, sige. Games TV. Search ko. Ito. Ayan, kalimbangin ko na para ano. Kaya si Mix Spray saan po? Kaliwat kanan si Mix Spray. Kaliwat kanan ka dalawa ni Mix Spray. Akala ko kagabi ka nag-release. Wala naman emergency TV, walang ano. Guys, thumbs sa kanya yung nakapin guys. Hindi ka tayo nyo na-risk lang kayo agad nyo nakapin. Shoutout host, thumbs up, Merry Christmas, Happy Christmas. Let's see, Pragal, may love shoutout. Tintin, may love shoutout. Advance Merry Christmas guys. Malayo pa ang Pasko pero ramdam na natin ang Pasko. Kasi malamig na simoy ng hangin. Saka malilikot na yung mga bata. Agoy, pare. Pare, ano naman yan? Itira mo naman ako ng nakarang gabi pare na nakatalid na ako pero naglilis pa ako, hindi lang nahalata na lasing ako.
Jetski, welcome, welcome. Ako na naman yung pare, ang redos mo naman na yan Talagang pil na pare ang Pasko Pil na pare ang Pasko pare, kaya redos palagi. Pwede doubling ko, sige Ditsi, baka ng buhay mo. Para madikitan ka. Ditsi, ikaw ba gusto magpadikit? Lalo mo, dinikitan ka dyan Hindi. Ano yung lagas naman Pare, basag boses mo. Parang namalaos. Hello. Sumpong naman itong aking biik. Hello. Ano wala ba? Kaya pala parang hindi ka nag-isda. Hello. Bakit wala man? May isang ba ako? May voice ba ako? Wala mo na. Hello. Hello. Asa paro kena pare? Narinig na? Hello. Dan sa nakapin, sabi ni Ditski. Jens, balikan mo si Ditski. Hello. Narinig na? Hello. Dan sa nakapin, sabi ni Ditski. Jens, balikan mo si Ditski. Hello. Sola, Megalab shout out. Toslok. Ditki, salamat po. Balikan ko kayo later po. Sabi ng Jens TV. Sola 1020 guys, si Sola. B3 sa channel, Megalab shoutout. B3 channel, may jacket ka na. Sola, lapag ka ang bahay mo, Sola. Ayan si kaliwat kanan, no? Saka si Mix Free. Pangarap ko. Hindi ako makalis pare sa grabing lagas. Sweetie Rap, Megalab shoutout. Kaliwat kanan tayo, sabi ni Sola. Baba ka ng bahay mo, Sola, para makita niya.
Sari-sari, kadiskarte, channel. Host, pa-jacket. Okay. Sari-sari, mayroon ka ng jacket, sari-sari. Guys, patamsak ko sa nakapin guys. At padikit na rin. Ay, tapos na kami host ni Jojo. Si Mix Pre. Baka hindi pa kayo ni Mix Pre. Kaliwat kanan tayo 10, sabi ni Sweater Rap. Ayan na, pare, si Sweater Rap. Sari-sari, baba ka ng bahay mo, sari-sari. Baka may alagad ka, sari-sari. Dikitan mo ko 10. Hand fishing, nagalap shout out. I'm your wings, nagalap shout out. Ayan guys, may mga jacket na kayo guys. I'm yours, may jacket ka na. Exo Chris, nagalap shout out. Exo Chris, maglap shoutout Noy. Unahan ko po kayo, sabi ni Sola ng 10, 15, 20. Hand fishing, Disky Bragel, Dan. Ayan. Guys, may bahan ko ba ng bahay si Sola guys, at meron siyang 20 bananas. At si Exo Chris, may 20 yan. Pare si Exo ko, pare si Exo pare, baka hindi mo kadikit pare. Ryan, may galap chat at sula tayo 20, sabi ni Ryan. I'm yours, Ryan. Tara, 10. Sabi na I'm yours. Baba ng bahay kapag naghahamon para masilip, sabi ni kaliwat kanan. Hand fishing, Sola Dan, sa'yo hand fishing. Jins TV Dan, si Tintin. Neneng G, may galap shoutout Neneng G. Ang Ilonggang gwapa. May galap shoutout Ilongga Anday. Neneng G. Guys, Sixo, may 20 yan, Sixo ha. Bago yan, Sixo, bago. Sola, okay, game on the way sa'yo, sabi ni Ryan. Ilocana, may galap shoutout Ilocana. Ayan, Ilocana, mayroon ka ng jacket, Ilocana. Mayroon ngayon walang jacket kasi taglamig. Kakasakit kayo sa ano. Neneng G, si Exo Neneng G may 20. Ilocana may 10, guys. Bicol TV, thumbs up sa premiere. Jens TV, balikan mo siya, fishing. Kaliwat kanan 10, sabi ni I'm yours. Ilocana 10 tayo, sabi ni I'm yours. Ayan. Neneng G, tara 20, bahay mo, sabi ni Exo. Neneng G, si Exo, 20. Ilocana tayo 10, sabi ni Mix Free. Ryan, check mo na lang kung iikot ka. Nakatago, kasaging mo. Start na ako sa'yo, ng 20 si Sola. Ryan start na sa'yo, si Sola ng 20 Check mo na lang yung bahay niya kasi, ay yung bahay mo kasi nakatago saging mo eh. $183 ang bahay mo, Exo. On the way na, sabi ni Neneng.
10 tamsak ka lang dahil hindi ating dikit na, sabi ni kaliwat kanan. Mad Lopez, Megalap shout out. Agoy. Dito si Mad Lopez. Hand fishing done back. Completed to your channel. Thanks, sabi ni Dead Screen. Pasok lang guys ha. Game na 20 XO. Sabi ni Nining G. Apple Vlogs, Megalap shout out. Salamat sa patamsak. Megalap shout out to you, Apple. XO, ang daw si Nining G ha. Sa'yo 20. XO. Confirm na lang EXO kay Nining G. Biyayarong Senyor, good afternoon to you. Biyayaro. Biyayaro, mayroon ka ng jacket, Biyayaro. Gandang hapon sa'yo. 10:20, bill ulat like ng video guys, si kaliwat kanan. 10:10, dan sa'yo si unfacing. Nining G, start na ako sa'yo. Ikaw 5:33, sabi ni EXO. Ang bilis ng banana ni Nining. Kailan lang 5K lang ito. Ngayon 300 na. Ako hindi nakakaalis sa aking kalalagyan ngayon. Copy EXO, sabi ni Nining G. Iba talaga pag masipag mangisda. Kita mo si Nining G. Kahapon lang pumunta ako sa kanyang ilis. Binati ko pa lang siya ng 5K. Ngayon kita mo, titira na siya. Some yours available na 10. Guys, I'm yours 10. Kahapon ko. Payod idol, bibi pa ang bahay ko. Patulong. Sige, bayarong senyora. Mangayo na tayo maya. 10 dyan done back to you, sabi ni Ditchy Fraggle. Switch up 10:20 guys. Apple Vlog, bill all at like ng video, sabi ni kaliwat kanan. Kaliwat kanan, tara. 20 tayo, sabi ni Apple Vlogs. Pare si Apple Vlog sa 20 kayo daw. Daniela Francisco, Megalap shoutout. Ay, si Daniela mayroong 20 rin niya. Daniela, di ba may 10 ka pa, Daniela, dyan na natira? Dikit mo nga sa akin, 10 mo. Kasi 10 lang tayo dati, di ba? Kaliwat kanan. Okay, start na ako sa iyo, 20 share, sabi ni Apple Vlogs. Apple Vlogs, like and video daw kayo siya, no? Kaliwat kanan. Para may viewers kayo, may views. Padikit kayo, sabi ni Biyayarong Senyor. Yes, so, sige, dikit ko sa'yo. Sige, Daniela. RJ, Oyaw, Dan na tamsak ko. RJ, may galap shoutout sa'yo. Payo na noy, Alex the Great, agoy. Apple Vlog, 580 tambahay mo, start na ako, sabi ni kaliwat kanan. Jerwin, may galap shoutout, kabayan, Jerwin. Uy, pari. Mawa kayo guys, pahingin ng saging. Biyay senyor, magdikit ka sa kanila para mabigyan ka ng saging. Kaliwat kanan, on the way na load, sabi ni Alex the Great.
Kaliwat kanan on the way load sa Alex the Great. Ayan. 10:20 guys, si Meg Sempre. Ay si Jerwin TV guys. Pero senior na po, si Jerwin. Ayan na, balikan mo lang Bayer yung mga nagdidikit sa'yo. Unahan mo na sila biyahero kasi ikaw ang nangangailangan ng saging. Kasi yan mga nagsusukli naman sila niyan. Shoutout mo lang yan pag didikatan mo para shoutout natin. 10:15 guys, sweeter up. Dedik bag, Migalap shoutout. Young Mix, Migalap shoutout. Dedik salamat Dedik. Dichi Pragel, na po si Jerwin sa'yo. Pasukli na lang Dichi. Kabayan Jojo, dating dikit tamsak na lang po, sabi ni Alex the Great. Didik, baba ka ng bahay mo Didik para madikit ang kanila. Max Free, available lang 10-20 guys, Max Free. Max Free next kayo ni EXO kung hindi mo pa kadikit si EXO kanina. Bago yung si EXO, kadikitan ko lang kanina yung kay Konyang. Ditski on the way, sabi ni Alex the Great. Young Mix Vlog na po si Jerwin sa'yo. Oh, bago yun Mix Free. May 30 yung 30. Dan sa'yo sa biyahirong senior, pasok lang kay Sari-Sari Store. Biyahirong senior, balikan mo si Sari-Sari Store Dan na sa'yo. Hasmera, Yusman, Migilap shoutout. Salamat sa paharang at patamsak mo dyan Hasmera. Exo Chris dana from 183 to 185 sabi ni Nining G. Jens TV dan Paul Pack sabi ni Dedik. Jens TV diyan ka pa din TV. Ay mga nagdidikit sa'yo dito. Jerwin 1 dana po sa'yo si Jan Mix Vlog. Bracy 8 Migalap shout out. Bracy, may jacket ka na Bracy. Mega love shoutout sa iyo Salamat sa iyong pagpunta sa akin live streaming. Jerwin TV full pack complete to your channel sabi ni Ditski Fragel. Padikit sa harang pa sabi ni Hasmera. Salamat Hasmera sa iyong paharang. Hand fishing pabawa pa ng bahay sabi ni Jerwin San ka sa Tagig host? Also San BCDA Bracy BCDA 10:20 guys, City Rap, Sweeter Rap. Nuevo Bolano, Yahoo, Migalap shoutout. Patamsak na Premier Host. Sige, lapag mo ang Premier mo, Bolana. Ayan, Bolano, North Signal ako, agoy, lapit lang pala. Dito ako sa may BCDA. Shay Marie, harang kuya host. Migalap shoutout sa iyo Marie. Congrats, monetize ka na pala Marie. Salamat monetize ka na Marie. Harang sabi ni Honey Life Experience. Salamat sa paharang Honey. Guys, Nineng G, bakante ng 20 guys. Padikit, sige baba ka ng bahay mo dyan Bracy para madikit kita. Dikitan vlog. Didik vlog dan sa'yo sabi ni Nui Bolano. Didik sukli sa nakape na kay Nui. Krista Babe dan sukli Paul Pack sabi ni Didik. Exo Chris tara 20 tayo sabi ni Mix Simpri. Exo
Kayong dalawa ni Mick siyempre. Ryan, Nico, Dan 20 sa'yo. Pakicheck na lang ng bahay, sabi ni Sola. Welcome sa'yo, Maria. Congratulations agad sa'yo at monetize ka na. Ditchki Pragel, dan si Alex Dagrit. Jerwin guys, available ang 20 guys. Jerwin. Brace on the way sa'yo ni Alex Dagrit. Saglit lang ho sa di pa ako tapos kay Ma'am Neneng G. Sige EXO. Matamsak ng premiere. Sabi ni Noe. Ayan Noe, nakapin ka na Noe. Dana Bryce sabi ni Krista Babe. Guys, balik na lang kayo guys Didik Vlog Stranger History dan back to you kay Ditchri Pragal. Neneng G, shout out sabi ni Mick Simpre. Neneng G, tayo 20, unahan na kita, sabi ni Sola. Neneng G, unahan ka na ni Sola ng 20. Pa-confirm. Homeless Tusok, salamat Homeless sa patusok. Sola tayo 20, sabi ni Vlog Channel TV. Sola si Vlog Channel may 20 rin. Si Homeless may 20 guys, si Homeless may 20. Si Jerwin may 20. Ayan, sari-sari Dan, si hand fishing pabalik na lang. Dan Brace 08, pasukli sabi ni Krista Babe. Guys, magsuklian guys. Pasilip mo na ng bahay mo Sola, sabi ni Ninji. Hand fishing, dan sa bahay mo si Young Mix Vlog. Ma'am Mercy, mega love shoutout. Dan dikit tamsak sa premiere na nakapin, sabi ni Hasmera. Nui, balikan mo si Hasmera Nui. Okay, Vlog TV, Del, start na ako sa'yo, 20, ayan. Neneng G si Sola sa kasi nagdigay na kasundo, si Vlog Channel. Ma'am Mercy, salamat sa'yo para Ma'am Mercy. Bye si Pansukli, sabi ni Krista Babe. Kiranya ni ko, bakante ng 20. Si Amyers, bakante rin ng 10. Nawi, balikan mo yung mga nag-shoutout sa'yo, Nawi. Jerwin TV, Dan Pulpak sa'yo, sabi ni Didik. Alex Zagrita, Mac Angel, Dan back completely, sabi ni Ditski. Dan Bryce 08, pasukli si Krista Babe. Bryce, balikan mo si Krista Babe. Sola okay, game on the way sa bahay mo. 8:25, sabi ni Vlog Channel. Ditski Pragel, Dan pabalik na lang, sabi ni Noe. Noe, wag ka na maglapag ng bahay mo. Nakapin ka na. Mapalo ka ni Lolo niyan. Baka lagasin banana mo ni Lolo kaya double hits mo. Tambay lang sir, pakain muna kay baby. Sige, ni live. Vlog Channel on the way na, sabi ni Noe Bolano. Noe, wag ka na maglapag ng bahay. Nakapin ka. Mamaya paluin ka ni Lolo. Didik Vlog, Dan na po, sabi ni Jerwin. Barbilat, Dan si Brace 08. Danjang Mix Vlog, pasukli na ma'am, sabi ni Krista Babe. Vlog Channel TV, Del, start na rin ako sa iyo, sabi ni Sola. Vlog Channel TV, Dan pabalik si Noe Bolano. Danjang Mix Vlog, pasukli si Krista Babe. Mitch, mega love shoutout, Mitch. Sa gabi't araw Marie Vlogs Sokrang, ayan, salamat sa mga pasokrang-sokra dyan Marie. Balas lang kayo guys, bakas lang kayo guys at balikan kayo agad, sabi ni Honey Life. Honey Life, tamsak at dan dating dikit, sabi ni Derek, Kani Didik. Krista Big 21, dan si Jerwin sa'yo. Ayaw, tamsak host, ayaw, may galap shoutout. Hand fishing, dating dikit, Sinuwi Bolano. Dan napasok ulit Jerwin TV, sabi ni Krista Babe. Jerwin na 10:30. Bicolana si Pins, may galap shoutout. Ayan si Pins, yan na si Pins. Kid Words, may galap shoutout. Kid Words.
Kid, may jacket ka na. Daniela Host, ano siyam lang nadikit ko sa'yo. Yung iba, dikit na kasi. Okay, okay lang Daniela. Bigyan kita ng 10, Daniela. Abi, may galap siya Abi. Jerwin tayo 30, sabi ni Ayaw. Mega love shoutout host. Good evening. Mitch, ano yung number na binapa mo, Mitch? Baka importante dyan. Host, shoutout. Sabi ni Abi. Jerwin tayo 30, sabi ni Ayaw. Thank you, Jacket Host. Welcome, Kid Howard, sa baba ka ng bahay mo dyan. Ma'am Nenin G, na po sa iyo 20. 5:35 ka na po. So ma'am, salamat, sabi ni Chichay, mega love shoutout Chichay. Thank you so much Chichay. Baba ka ng bahay mo Ma'am Daniela. Para masok lang kita, Ma'am Daniela. Nenin G 20, sabi ni Ayaw. Kaliwat kanan, dan sa'yo 20. Tama sa kalimbang all at refresh. Pacheck na lang sir, sabi ni Apple. $20 dito kay EXO guys. Available si EXO. Guys, EXO. EXO kayong dalaw ni Mix Free. Ayaw nyo ba? 10:30 sabi ni Ayaw. Guys, EXO. Available yan. EXO tayo sabi ni Daniela. Hebron, may club shoutout Hebron. Hebron, welcome to my live stream Melbo, Hebron. Daniela, wag ka na maglapag ng bahay Daniela, nakasabit ka na. Hi everyone from Hebron. Guys, magbasa kayo guys at didikit ako dito sa nakapin. EXO tayo sabi ni Daniela. EXO kiss tayo po sabi ni Jerwin. Ayun EXO, marami kang customer EXO. EXO, marami kang customer EXO. Isa lang EXO para hindi ka malito. Si Daniela, bago yan si Daniela. Si Hebron, 1020, available si Hebron. Apple Vlog, kulang ako ng isa sabi ni kaliwat kanan. Jerwin, tara po, 20 bahay mo sabi ni EXO. Cristabe, 20. Ayaw, XX. Anong ayaw, XX meaning? Sinong XX? Neneng, sino? Okay, EXO, Chris, tayo 20 sabi na Jerwin. Sige na Jerwin, kayong dalawa. Love girly, mega love shoutout. Kasi love girly, meron nga 15 banana. Guys, mabasa kayo guys at nagdidikit ako. Hello po host, dan tamsak Kabibi Banji. Salamat sa patamsak Kabibi. Ate Pili, mega love shoutout, Ate Pili. Daniela Francisco, Dan, sabi ni Eben, sino Dan? Abi na Abi. Guys, basa kayo, nagdidikit ako ng kape. Ayaw Ninja, RBM, vlog. Ayaw mo. Dan Tamsak host, Pia Cyrus, mega love shoutout. Pia Cyrus. Ayan, may jacketan tayo. Wait lang, si jacket sa labas tayo basta.
Bikers ng New Zealand, may kalap shout out. Meron ka na pong jacket. Bikers ng New Zealand, may jacket ka na idol. Neneng G, may bago ka ba alalap? Sabi na ayaw. Lalap girl, nagbaba ng bahay. Salamat host sa jacket. Welcome bikers ng New Zealand. Baka medyo may banana, may baong ka dyan na banana bikers. Shoutout ka na dyan. $20 bill ulit light ng video. Sabi nga ni kaliwa kanan. Tamsak na ulit host. Salamat pen sa iyo mga patamsak. Ninenji guys available. Ninenji available. Ang nakapin Ninenji, dikit mo na bang nakapin? Magandang hapon na host at magandang hapon na everyone. Sabi ni Mel Air. Mel Air, may kalap shoutout. Magandang hapon sa iyo. Gabi na pala dito. No? Mel. Gandang gabi. Ditski Pragel, Dan Sisi, sabi ni Abby. Kuala, may kalap shoutout, Kuala. Kuala, may kalap shoutout. Wait lang, Kuala, jacket. Kuala, meron ka ng jacket, may kalap shoutout sa'yo. Kidward Dan Sugli sa'yo, sabi ni Didik Vlog. Swift flip or right and to delete from Mel R. Welcome Kuala, welcome. Apple Vlog 10, sabi ni Mian Vlogs. Ma'am Jessica, mega love, shout out. Ayaw kasi ni Jerwin sa akin. Nahirapan daw siya. Nahirapan kasi baka dikit na. Kidward, Mami Chili Vlog, dan back to your completely, sabi ni Ditsky Channel. Ditsky ay Dedek 22 Vlog, dan pasukli siyang mix. Sino pa dyan ang may 1020, sabi ni Sola? Kasi Sola available ng 20. Ang nakapin guys, may 20 rin ang nakapin. So, hindi pa kadikit ang nakapin. Kabibi Banji, Brycey Dan, ayan. 10-15 free kaya pins to guys. Mike Dan, sabi na Mike Dan, sabi ni Abi. Kabayan Jojo Dan si Vice 8, ayan. 20 guys kay si bikers ng New Zealand. Bikers 10 tayo, sabi ni Pinsto. Yang Mix Vlog Dan Sukli, sabi ni Dedek 22. Ditsky Pragel Dan sa'yo sis Pulpak, sabi ni Honest Life Experience. Pins to game, sabi ni Bikers. Chichay Dan sa'yo si Kabibi Banji Pasukli. Tayo kaliwat kanan, sabi ni Krista Babe. 20 kaliwat kanan, sabi ni Krista Babe. Pinisto, sabi ni Bikers. Pare kanyo ni ni Krista Babe, pare 20. Daniela available ang 15 guys, Daniela. Daniela, malapit na ako matapos sa'yo, Daniela. Si Hebron available guys, si Hebron. 10-20 si Hebron guys.
Ayan na, Daniela. Dan ako siya ng 12, Daniela. Daniela, dan ako ng 12 sa'yo. Alex the Great on the way sa nakapin. Kung maghahamon, magbaba po ng bahay para masilip, sabi ni kaliwat kanan. Guys, pag naghamon kayo guys, sabay nyo na yung bahay para makita agad kung dikit na hindi. Welcome Daniela, welcome. May club shoutout to, sabi ni Candy. Candy may club shoutout. Salamat sa patamsak Candy. Kids World, Dan Pulpak, sabi ni Honest Life Experience. Loading ako, Alex the Great. Hebron 20 from Ayaw. Hebron 20 from Ayaw. Ayan na, kami kasi may galap shoutout. Kami kasi may jacket ka na. Hebron, Hebron. Ayaw is game to your 20 bananas. Ayaw, okay. Done to you from Hebron. Ayaw talaga nila sa akin, host. Ayan si Hebron, ayaw. Oh. Game na daw sa'yo. Dana nga daw sa'yo si Hebron. RBM vlog. Tapos na tayo, sabi ni Sola. Kuala Dan, si Abby. Pan RBM, may puro mo na dikit RBM. Siyempre, wala na silang ididikit. Buti ikaw at madami kang alagad. Kahit nadikit mo na, mayroon ka pang pandikit. 20 palitan, unahan ko na, sabi ni Sola. Sola, dikit na ba tayo, Sola? Sandi tayo, 10, sabi ni Kamikaze. Daniela Francisco del 20, sabi ni Ayaw. Daniela, si Ayaw, gusto mo? Ayaw, gusto mo. Sola, game 20, si Kamikaze. Pasilip ng bahay mo, sabi ni Chandy. Daniela, ayaw mo gusto mo si Ayaw? Open to, done to you, sabi ni Bikers 25 ng New Zealand. Chandy muna, sabi ni Kamikaze. Okay, Ayaw, on the way 20, sabi ni Daniela. Ayan, RBM si Daniela, nakapin. 20 kayo. Si Bikers man, may 20 rin si Bikers ng New Zealand, may 20. Ayan, on the way na sa iyo si Daniela, Ayaw. Yung nakapin. On the way na sa'yo. Bakarid ka, Ayaw, para makita mo na on the way na sa'yo. Exo Chris Dan po 20, 185 to 187, tamsak at dikit po. Ayan. Mail on the way, sabi ni Alex the Great. Pare, nakapin pare, mamaya Alex, kayo nakapin pare, may 20 yan. Daniela. Ayaw, on the way na ako sa'yo, sabi ni Daniela. RBM, on the way na nakapin sa'yo. Exo Chris, may club niya to idol, sabi ni Bikers ng New Zealand. Cons, hanap ka na dyan, iba. Okay, maya na tayo. Sabi ni Chandy. Biker tayo 20. Sabi ni Jerwin. Jerwin, salamat. Dan na din ako sa iyo, sabi ni Exo Chris. Tamsak Manoy, Marriage TV, may galap shoutout. Yati. Yati, okay, Candy, sabi ni Kamikaze. Daniela Francisco, 2468 ka. Payudahan kita ng 50 on the way, sabi ni Ayaw. Sige, Ayaw, buti yan, Ayaw. Bigyan mo yan si para matastas ang bahay. Daniela, 20 sa'yo, 50 ang kapalit kay Ayaw. Buti pa, RBM, mag-ayuda ka na lang dyan para hindi masayang yung banana mo. Di maburong dyan banana mo. Okay, kami kasi del 20, start na ako sa'yo, sabi ni Sola. Sola, game 20 tayo, sabi ni kami kasi. Salamat na marami, host. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas din to you, Mama Tipeli. Ayaw ko nga. Mabuburo yung banana mo dyan, RBA.
Ngayong Pasko, RBM, mag-ano ka, ilis ka ng puro ayuda. Walang puro ka lang ayuda. Pamasko mo sa mga nag-live stream. Puro lang ayuda. Buong ilis mo, ayuda lang ang gawin mo, RBM. Host, please po, palabalab po ng premiere ko. Please. Ayan, sige, ano. Hindi bababa mo. Yan na natin. Sabit natin yan. Marami na akong naayudahan, host. 50 to 100. Kaya nga, ngayong Pasko, RBM, isang bihis lang, isang ilis mo lang. Try mo magano. Wala tayong magdikitan, puro lang ayuda. Ayuda lang ako lahat. Sola 8, 46 on the way na sa'yo. Sabi ni Kamikaze. Kasi, siyempre, Pasko naman. Once a year lang naman mangyayari yan. Vlog channel dan, sabi ni Chichay. On the way na po, Bikers 20 banana, sabi ni Jerwin. Host, please po, palablab. Nakapin ka na. Silipin mo sa taas. Tingala ka. Kaliwat kanan, tara, sabi ni Exo Chris. Pare si Exo Chris, kayo ng dalawa daw. Pare. Miss Joe Strike, Miss Joe Strike 11. Dan thumbs up. Haba naman ito. 159 to 169. Gayahin mo ako, mag-ayuda from 8 AM to 6 PM. Ayan si pare, puro ayuda. Pag nagilis. Daniela Francisco, bahay di ko copy bahay mo. Agoy. Daniela, baba ng bahay. Daniela, lapag mo ang bahay mo, Daniela. Hindi para makabisada ni RBM yung bahay mo. Daniela Francisco. Daniela, baba mo ang bahay mo pala. Hindi nakakabisado ni RBM. Sige. Kala ko hindi mo nakuha. Abisan full pack po sa'yo, sabi ni Hani. Ayaw, payoda po. Road to grade 9, sabi ni Maritz. Kaliwat kanan ng bahay ko, sabi ni Exo. Pare, bahay ni Exo, ayan binaba na pare. Chicha, bahay mo, sabi ni Vlog Channel. Abidan full pack, sabi ni Honey Life. Mac, Migalap, shoutout Mac. Kaliwat kanan, na-start na ako sa'yo. On the way na, sabi ni Exo Chris. Pare, on the way na siya si Exo Chris 187 ka, bahay mo Exo. On the way na, sabi ni Kaliwa. Palablab ng premier place sa mga ex ko dyan. Host, payoda, road to grade 2. Sige, vlog channel mamaya bigyan kita vlog channel. Makapag-dictate ka muna dyan, vlog channel Guys, tamsakan nyo naman ang nakapin, guys. Kahit tamsak lang. Mabuang Migalap, shoutout. Mabuang TV, may jacket ka na idol. Abi, pasukli po. Doon na kanina, sabi ni Honey Life. Abi, balikan mo siya, Honey Life. Doon na sa kanina pa daw. Chichay, Dan, salamat, sabi ni Vlog Channel. Vlog Channel, di ba may alagad ka Vlog Channel? Si Mabuang, guys, bagong pasok si Mabuang. Bagay din yung kadikit, salubugin nyo na agad. Vlog channel, di ba may alagad ka vlog channel?
Makipagpartira ka madali ang banana. Lalo mga bago ka dito, dami kang ano dyan, kadikitan. Mga 200 banana, kaya mo dyan, wag kang baguhan ka dito. Si Mac may 10 guys, si Mac may 10. Si Mark Anthony pala to. Abi on the way, sabi ni Candy. Abi, pasukli po. Di pa po ako dumikit. Abi, pasukli po. Hindi pa po ako dumikit. Honey, magdikit ka muna, honey. Bago ka magsingil. Siyempre, magsukli sa'yo. Akala nagdikit ka na. Dikitan mo muna bago ka magsingil. Bartolome, mega love shout out. Salamat sa thumbs up. Magdikit ka muna, honey, ha. Bago ka magsingil. Free 10-15 sa Garden and the Pens. Ayan, Garden and Pens. Garden and Pens dan sa'yo, si Mac. Pins si Mac, mayroon yan si Mac. 20 bananas. Pins, baka hindi pa kadikit. Danaw kanina, hindi ako naningil. Pag di pa na ako dumikit. Sabi mo kanina, pasukli, hindi pa ako dumikit. Kaya binasa ko lang. Abi, dating dikit, tamsak na din ako sa video mo, sabi ni Chandy. Sabi mo kasi kanina yun sa message mo, hindi pa ako dumikit, pasukli. Kaya sinabi ko. Ayaw dan 20 sa'yo, sabi ni Daniela. Daniela, check mo ang bahay mo. Ang sukli sa'yo ni 50, ni Ayaw. Tinignan ko kasi yung bahay, wala pang additional, siguro nag-loading. Ganun. Baka hindi pa sila nagsukli. Yun ang ano mo lang. Apple Vlog, dan na po 602, 618 ka na, sabi ni Mian Vlogs. Hindi dumikit. Singilin mo ulit pag hindi pa wala pang dagdag sa'yo. On the way, Garden, sabi ni Pins. On the way, Mac, sabi ni Garden. Guys, yung mga dinidikitan nyo na mapaisa-isa, guys, check nyo, baka mamaya hindi nagdidikit yung ginagamit yung ninja. Kaya ang iba sabi, hindi daw wala pa dagdag, pero nagda na daw. Kaya naman yung mga ginagamit nyo na pambaba, na talaga nagdidikit. Kasi ang iba minsan hindi nagdidikit. Ayaw, dan 20, sabi Daniela. Yung gamitin nyo yung mga pangbalapag nyo, guys, yung mga may nagdidikit, kasi kawawa yung mga paisa-isa na sinusuklan nyo. Jeron, okay na ba? Dikit na ako sa Lord, sabi ni Bikers. Ligit po yan sa akin, kaya magbaklas po ako, sayang po kasi. Huwag kayo magbaklas, guys, kasi pag nagbaklas kayo, baka lumalipat padagdag doon sa kabila ang binaklasan nyo, doon magdadagdag. Okay na po, Idol James, sabi ni Jerwins. Host, wag ako ipin, please. Sabi mo kanina, Parabla, sige, baba ko na lang. Mian Vlog, may 10. Mian Vlog, dikit na pa sa akin 10 mo, Mian Vlog. Mian, dikit mo sa akin 10 mo, Mian. Bigyan kita ng 12. Kami kasi dan 20, pakicheck na lang, sabi ni Sola. Ako na lang spin mo. Sige, Mian, pin kita. Dikit mo na sa akin, Mian, 10, Mian. Bigyan kita ng 12.
Mayan vlog, tayo po, 10, sabi ni Jervin. Sige, Mayan, dikit mo na sa akin 10. Dikitan na kita rin ng 12. 7:21 na yung bahay mo, ano, Mayan. Skip Ragel, dan si Chichay sa'yo. Host, wag ako ipin, please. Chandi, hindi ka na nakapin, pinalitan na kita. Sabi mo ayaw ipin. Binaba na kita, binaba na kita. Pagpipin talaga kayo guys, mahirap na. Kaya wag kayong puro lagad pa pinanghanapin nyo. Ako ipin ko lang to kasi nagdidikit ako dito eh. Tusok mo no, MG, Migalap shoutout. Mayan vlog, dikitan kita ng 10, sabi ni Jerwin. Mayan, nandiyan ka pa Mayan, pa-confirm kay Jerwin, dikitan ka daw ng 10. Baka Jerwin, baka X na kayo. Host, dikitan ko si Mayan vlog. Sige Jerwin, dikitan mo Jerwin. Pag hindi pa kayo X sige dikitan mo na. Para malit pang bahay naman niya eh. Ako na lang magsabi sa kanya. Ang dalawa tayo nagdikit sa kanya. Sige na Jerwin, dikitan mo na Jerwin. Nasa bahay mo ako host. Padikit ka na ng Jerwin ng 10. Dalawa kayo magdikit sa'yo. Huwag kang mag-alala, yan si Jerwin, ligit yan si Jerwin. Dalawa kayo magdikit sa'yo para makadagdag sa bahay mo na agad. Pagkatapos mo sa akin, disukla mo na lang si Jerwin. Sige na, para pagkatapos mo, disukla mo na lang siya. Ote po 10 kay Miam Vlog. Ayan, ang dami na siya si Jerwin sa'yo. Huwag ka mag-alala kay Jerwin, ligit yan, Jerwin. Daniela Francisco, pasilip sa bahay mo, sabi ni Sola. Bigyan kita ng 12 banana Mayan. MG, dan si Abi sa MG. My friend RBM vlog, sabi ni Hebron. RBM, baka na sa'yo si Hebron. Hebron, are you finished? Are you finished to RBM, Hebron? Sola tayo, sabi ni Daniela. Chichay dan to you si Deski. Chichay pasukli po, sabi ni Daniela. Chichay pasukli kay Daniela. Gary ni Jeans dan 15 sa'yo, sabi ni Mac. Daniela, pasilip ng bahay mo, sabi ni Sola. Data gamit ko. Host, sobrang hina. Andito kami sa labas kasi naglaro alaga ko. Pag data, hirap talaga yan. May loading yan. Saka ngayon paggabi, maraming gumagamit ng Kaya yan, mahirap talaga yan.
Daniela, kanina pa ako daan sabi ni Chichay. Okay, Daniela Francisco, deal, start na ako sa iyo ng 20 sabi ni Sola. Okay, bye Sola sabi ni Daniela. Sola, lapag mo bahay mo Sola. Exo Chris, dan 20 sa'yo. Below like ng video mo from 187 to 189. Pakicheck na lang, sabi ni kaliwat kanan. Magpapaliw. Dana po ako kay may anong sampo ba? Sige, Jerwin, napasok lang ito mamaya pagkatapos niya. Salamat po kaliwakanan sabi ni Exo. Guys, bakante si Exo. Jerwin, baka si Exo hindi mapakadikit. Tsaya dan pasukli na lang si Mabwang. Si Mabwang TV, pasukli na lang. RBM Vlog, give you 21 from Hebron. Mayroon pa si Kabayan, i-search si Ayaw. Madali lang naman yan, RBM lang, tatlong malalaking RBM. Saglit lang i-search yan si RBM. Tatlong RBM, malalaking litra. Ah? Nakapalitan ko yun, saglit ko lang naman na-search yan. RBM. RBM Vlog yata, RBM Vlog. Prime RBM Vlog. RBM Vlog. Jerwin, RBM Vlog. Hindi lang RBM Vlogs. RBM Vlogs. Ayan oh, dito ba? Ito mabadali i-search. Sabi ni Mark. Ang haba din ng pangalan mo Mark kasi. RBM Vlogs lang yan oh. 1.42 pa lang bahay pala nito na RBM. Ay hindi, RBM Vlog pala talaga ito oh. 315 pala siya, yan oh. Pag shares mo ng RBM Vlogs, may RBM na lalabas. I-scroll mo pababa, makikita mo yung bahay niya. Tricky, 315 ang bahay niya, 315. Pag i-search mo yung RBM Vlogs, i-scroll mo pababa, makikita mo yung bahay niya, pangatlo, RBM. Ano na, 315 na siya, 315. Ayan, may Kenny, may kalap shoutout, may Kenny. May Kenny, may jacket ka na may Kenny. Dan Paul Pack 15, baba ang mga kanton ng Cavite. Baba Mar Anthony, sabi ni Pence.
Dan sa iyo si ano? Daniela Francisco dan 468 to 513 ayuda at pamasko na yan. Ayan Daniela, binigyan ka ng 50 bananas ni RBM. RBM, dana sa iyo si ano, si Daniela ng 20. Nawala na siya. Si Mian, nagdidikit sa akin si Mian. Ang nakapin. Ayaw, tayo idol 20. RBM, kayong dalawa ni ano? RBM, si Lebron, na dagdan sa'yo ng 21 daw, si Lebron. Tingnan mo ang bahay mo, bro. RBM, kung may dagdag. Kasi nagdikit sa'yo si Lebron daw ng 20. 21. Nakapin, dan si McKinney. Ayan, wait lang, nakapin, nagdidikit yung nakapin. RBM, check mo yung bahay mo. Nagdandaw sa'yo si Hebro ng ayan, ang dami nyo na. Sabi ni ayaw. Kanina ayaw, ngayon gusto na. RBM, check mo yung bahay mo. Nagdikit daw sa'yo si Hebron. 21. Check mo RBM, bahay mo. Kung may dagdag. Kasi nagdikit sa'yo si Hebron. Bahay ko, 313. Ngayon ay 315. 20 kami ni Francisco. Sinong dumikit sa kanila house? Di walang dagdag. Hindi dumikit si Hebron sa'yo. Ayaw, pansinin mo naman ako. Dikitan tayo, sabi ni Pins. Naku, RBM, si Pins, so makipagdikitan sa'yo. Ganda pa naman ni Pins. Tayo dyan, RBM. Sari-sari, kadiskartida na po. Pasokli na lang. Sabi ni Mabuang. RBM, ibig sabihin, hindi dumikit si Hebron sa'yo. Si Daniel ang dumikit sa'yo ng 20. Mabait ako, wag lang budulin. Hindi ko ipagdadamot ang banana ko. Si Hebron, hindi dumikit sa'yo si Hebron. Kasi 20 lang nadagdag sa'yo. Ibig sabihin, si Daniel lang dumikit. Jen, 22, may kalap shout out. Si Kay Sukli na sa'yo, sabi ni Mac. Jane, advance Merry Christmas ay happy birthday pala, Jane 22. Di pa ako nakagawa ng greetings ko sa iyo, Jane. Daniela Francisco, labas ka madam kung ikaw ba dumikit or si Hebron. Naikadikitan niya, may kadikitan RBM, hintayin mo na, may kadikitan. Salamat idol Mac, thank you sabi ni Chechay. Ha. Gawa ka kuya. Oo, ikaw pa. Huwag lang muna ngayon kasi baka mamaya pagkatapos ko mag-live gawa ko. Iwala ng bakas po sabi ni McKinney. Hebron, okay, ma'am, drop your house, I give you 30 bananas. Hebron. RBM said is drop your link, I can give you extra pamasko, 30 bananas. Kain tayo pare, sige pare, kain ka muna pare. Sana si Mian, ba't hindi na lumabas? Solo okay po. Siguro, ayan, Surigao vlog, Abad, Tamsak, may galap shout out, Surigao, Abad. Surigao, may galap shout out. English yun pare. Ano yun pare, napulot ko lang. Di ba ako tapos, host ha? Sige, Mian, okay lang.
Ayan, Hebron, thank you so much your advance blessing to Christmas. Ayan. Thank you so much, Hebron. Hebron RBM is give you 30 bananas. Thank you, Hebron. Ayan, thank you. Hello, host, Mel R. Hello, Miguel shout out. Kaya mo yan, pare. Ayan, Nomadic, Miguel shout out, Nomadic. Nomadic, meron ko ng jacket. Once again, Hebron, thank you. Thank you very much for your sharing your blessing. Fence 2, asan ka na po? Hihi, may customer ako. Sabi ni Exo Chris. Fence 2, saan ka na daw? Sabi ni Exo. Hebron 381 your house on the way to your channel 30. Bananas from RBM. Hebron, advance Merry Christmas, Hebron. Bigyan Maxi Vlog. Dana po sa iyo si Mab Wang. Agoy na all, sana may palipad din sa akin si Hebron News. Mayroon yan RBM. Pagka na-connect mo na yan si Hebron. Kanina ko lang na-connect yan kay Shakoy. Pumunta sa akin sa ilis ko. Pag na-connect mo na yung RBM, pupunta yan sa ilis mo, yan, magpalipad yan. Nakapunta na ko sa ilis niya ni Hebron. Babae pala yan si Hebron, babae. Ang dami niyang tao sa live lang ilis niya, kaya lang hindi ko naintindihan kasi puro Korean, puro Korea. Thumbs up host, Epal, may kalap shout out Epal. Ayaw, my friend, long time no see from Hebron. Sola available ang 20 si Sola available. Spy Sola, dikit mo na sa akin yung 20 mo Sola. Kung hindi wala kang kadikitan Sola. Guys, sa nakapin padikit naman sa nakapin. Jerwin tayo, sabi ni Daniela. Hebron guys, Hebron available 10-20 bananas guys. Lablabin nyo na guys si Hebron all the way from Korea. South Korea ba? Nakadikit ko na host. Hindi nadikit ko na host. Exo Chris, sabi ni Mac. Hello host, thumbs up na, sabi ni Melay Vlog. Melay Vlog, salamat sa pa-thumbs up, Melay Vlog. Guys, connect guys kay Hebron guys. Those locks, Tyson, di Oragon, may galap shoutout. Nomadic dan tamsak sa'yo si Mabuang. Jerwin kay Daniela, Jerwin, 20 Daniela. Ay, Jerwin. Hebron 387, auto 3840 from Hebron. Ami vlog, may galap shoutout. Salamat sa patamsa. Daniela pa ng bahay mo, sabi ni Jerwin. Daniela ba ka ng bahay mo, Daniela? Luwi pa rin ako. Guys, si Sola available lang 20 bananas Sola. On the way Jerwin ng 20, sabi ni Daniela. Sola tayo 20, pero pwede patamsak po ng premiere ko. Pa-confirm. Daniela, 525 ka po on the way 20, sabi ni Jerwin. Sola, ganyan na rin sa ison, pero tamsak na ba daw yung premiere? Magtamsak kayo guys. Ken's TV, full pack sa bahay mo. 189 to 1.9, sabi ni
Bicolana Pins. EXO na sa'yo si Pins. 189 ka to 1.9 na. Mark Anthony, Jetski sa dan sa'yo. Jetski bahay, sabi ni Mac. 10 si Kens. May kadikitan na siguro may kadikitan na siguro Kens si EXO Pins. Pero nakadikit na ba sa'yo? Si Pins sa EXO, bahay mo daw 'di ba kasi Ken TV ka? Sabi ni Pins, Ken's TV full pack sa bahay mo 189 to 1.9. Sabi ni Bicolana si Pins. Pins bahay mo para masuklan ka ni EXO Chris. Pins, baba ka ng bahay mo. Eric Lanita, Miguel up shoutout. Ayan, Bicolana ng Pins EXO. Ayan bahay niya. Ayan bahay niya. Ayan bahay niya. Hey bro, I give you 10 ba na from Bicol TV Brothers. Mac, thank you, sabi ni Ditski Fragel. Make a love shot to all from Eric Lanita. Same to you, Eric. Okay, Saison de Oragon, i-start na ako sa'yo. Dil, nandito ka na ako sa bahay mo, sabi ni Sola. Ayan. Why, Kiki, make a love shot out. Thank you, host, from 10. You're welcome, my bro. On the way na ako, Bicolana si Pins. Ayan. Sola on the way din sa'yo, sabi ni Saison de Oragon. Why, Kiki? Sino pa may 15? Sabi ni Why, Kiki. Eric, may 10 din si Eric. Sino pang hindi kadikit na Eric yan, guys? Mabuang TV dan dikit sa'yo. Sa bakas, sabi ni Nomadic. 876 Sola, sabi ni Saison. Waikiki, may 15 guys. Okay, I start na ako, sabi ni EXO. Dana po, host. Okay, Mian, salamat, Mian. Si Jerwin naman ang anin mo, Mian, mamaya. Paglabas ni Jerwin, kasi nakikapalita si Jerwin eh. Tapos na sa si Jerwin ng 10. Check mo bahay mo, Mian, kung ilan na dagdag. 12 sa akin plus 10 kay bali 22 ang nadagdag sa'yo. Waikiki, tayo 15 sabi ni Mac. Saison Dandikit, si Nenenji available ang 20 si Nenenji. Si Ebron guys, may 15 may 20 si Ebron na nakapin. 15 sino gusto, sabi ni Waikiki. Mac, X na tayo, sabi ni Waikiki. Tayo po, Mac, sabi ni Eric Laneta. Jane 22, Dan si Melay. Mac, sabi ni Neneng. Mac, kayo ni Neneng Gimak. Eric, bahay mo, sabi ni Mac. Sino gusto ng 15? Si Waikiki meron. May 20 ka, Mac, sabi ni Neneng. Eric Lanita, extra pala tayo, Mac, sabi ni Eric.
Dana Chichay sabi sinamadik. Chichay dana siya sinamadik ka. Hebron TV, done to you, ma'am. 8:33 to 8:36 ka. Done connect to you. 30 bananas from RBM. Hebron, say things from RBM because RBM is give you 30 bananas from a bottom of my heart. Masakit man sabihin ni Ning J, X na kita, sabi ni Mac. Hebron, RBM is very helpful people. So say thanks for RBM. Pare, narinig kita. Hebron, say thank you from RBM. Uwi na ako, lahat kayo, ex na ako, pagkatapos nyo na ako gamitin. Nining. Linas pag ka na, Nining, linas pag ka, Nining. Pagkatapos ka, Nining, pagsawaan, Nining, sabay iiwang ka, Nining. Ano ba yan, Nining? Parang isang laruan. Napakatapos sa pagsawaan ay iwan. Sir Jerwin, bahay mo, sabi ni Mian. Hebron, RBM is a live streamer. If you visit you visit live streaming of RBM because RBM is a very guaranteed people. Andito naman ako, bakit ayaw ninyo sa akin? Sabi ni RBM. Jerwin, lapag ka ng bahay mo, Jerwin, para mabalik kang kanimihan. Jerwin, ayan. Mian, ayan ang bahay ni Jerwin. Kunin mo na yung bahay niya. Sana bro, na pag nakapunta ka sa kanyang live streamer, bigyan mo rin siya ng pamaskong handog. On the way na po, Sir Jerwin, sabi ni Mia. Ditski, drop your house from Ayaw. Ditski, drop your house. Ayaw RBM vlog, done, completed to your channel. Okay na po, Mian. Thanks po, sabi ni Jerwin. Waikiki dan tamsak, sabi ni Wabwang TV. Bicolana si Pins, dan ako sa'yo, salamat tamsak dikit kita, sabi ni Exos. Ditski dan full pack, ma'am, salamat from Ayaw. King puso. Tambay lang muna ako, host, magluto lang. Sige, Exo, salamat, Exo. Baka may bagong pumasok, Exo, mamaya. Sige. Jerwin, tayo 30. Jerwin, kayo na naman ni Ana. Kayong dalawa na ni Arvin, 30. Ay, natatanong. Exo, Chris, ikaw hinahanap ko siguro. Na garantisadong ang dikit kita, Exo. Hindi mo ka-X yan, si Exo Mac. Bago yan. 20 hosts, sino may gusto, sabi ni Kamikaze. Guys, si Kamikaze, may 20. Ayaw, sige po, sabi ni Jerwin. Paano kasi ang pangalan mo? Ayaw kaya laging ayaw. Kahit ayaw, sige, sabi ni Jerwin. Ayaw, pero sige.
Ayusin mo kasi yung pangalan mo, ano, RBM. Yung lagas ko kanina, host, binalik ni Lolo. Pagising ko, trip and turn. O, di ba, no? Minsan nangyayari sa akin din yan ganyan eh. Linagas niya pero binabalik. Nangyayari na sa akin yung RBM. Binabalik niya yung iba. Oo, iba binabalik. Binabalik niya minsan ang iba eh, mga linalagas. Kaya nagtaka ako, sabi ko, kanina ano lang to, ngayon biglang bumalik sa dati. Pero maya naman, linagas na naman. Nakonyi siya siguro, host. O Daniela, minsan nang binabalik niya. Kami kasi tayo 20 ito bahay ko, sabi ni Nining. Daniela, dana po ako sa iyo ng 20, sabi ni Jerwin. Nining G, pasilip din, sabi ni kami kasi. Sa aking 20 or ang kilabili na ako kuninog na to, sabi ni kaliwat kanan. Guys, bilhin nyo na yung sa akin ni kaliwat kanan. Game Nining, sabi ni kami kasi. Hebron, I finished to you 10 na bananas. Hebron. Hebron, you got a lot of banana today. Today to my live stream. $30 from RBM plus 10 akin. Is also 40 banana. You got it. Your house is 3.87k. Hebron, congratulations sa'yo. Mac Migalan shoutout, sabi ni kaliwat kanan. Yes, Jerwin, dana rin ako sa iyo ng 20, sabi ni Daniela. Nenen G, 535, sub mo, on the way 20, sabi ni Kamikasi. Sola, dana, 19 ka na po, sabi ni Saison de Oragon. Richard Canada, Miguel up shoutout. Richard, wait lang, naglo-loading. Ayan, Richard, may jacket ka na, Richard. Jerwin, on the way ng 30 sa'yo, sabi ni Ayaw. Jerwin, on the way na siya, Ayaw sa'yo 30. Guys, si Richard Canada, meron dyan si Richard Canada. Eric Pasilip bahay ko, sabi ni kaliwat kanan. RBM Vlog 10 from RBM. RBM, I finished to you 10 banana. Oh, you have 40 banana lot. I got the 40 banana. Hebron. Eric Lanita, bahay mo. Bahay mo, Daniela, sabi ni Eric. Guys, gusto available po ng 10, sabi ni Heart Alega. Ayaw, dikit na po pala mga alagad ko sa iyo, idol, sabi ni Jerwin. RBM, dikit na daw si Jerwin pala sa iyo. Eric, baba ng bahay, sabi ni Daniela. Ayaw, huwag ka nang dumikit kay RBM, kay dikit na daw kayo, ay kay Jerwin. X na daw kayo. RBM, X na kayo ni ni Jerwin daw, X na. Dan RB, so make a love shoutout sa'yo. Huwag mo na ako dikitan na yaw, please, sabi ni Jerwin. Can you feel it?
RBM, huwag ka nang dumikit kay Jerwin, kay X na pala kayo. Bahay mo, Daniela, sabi ni Eric. Daniela, baba ka ng bahay mo. Daniela, dan tamsak, sabi ni Mabuang. Malamok, malamok, malamok. Isayaw, isayaw. X na ba daw kayo, RBM? X na daw kayo ni Jerwin. Baka nang dumikit. Guys, RBM guys, baka hindi nyo kadikit sa RBM. May mga bago dyan RBM, tag 10-10. Okay na yan. Tsaka mo na yung 10-10 dyan RBM. Available po ng 10 si Heart Alika. Member ko na lang Jerwin, nang dikitan mo ng 30. O ayan na, Jerwin. Hebron 337 Brahma 3. Oh, you got a 40 plus banana, Hebron. Hebron, you got a 40 plus banana here. Congratulations to Hebron. Bye mo, Daniela, sabi ni Eric. 10-20 bill all at like ng video, sabi ni kaliwat kanan. Mindanao vlog, may kumikilap siya daw. Mindanao, may kilap siya daw. RBA, may mga bago dyan na 10-10. Yan mo ng patulan. Makasampu ka dyan, may sandang ka na rin. Mian vlog, salamat sa Mian, salamat. Nagdidikit ka ba Mian kay Jerwin? Hindi ka ba tapos? Jerwin, member ko na lang ang dikitan mo, si Bonski. Jerwin, si Bonski na lang ang dikitan mo, sabi ni RBA. 30 kayo. Check mo yung bahay ni Bonski, baka nakapalitan mo rin si Bonski. Kasi si Bonski nga, nakadikitan ko na yun eh. So wala, pa-check po din po ng bahay. Pa-check din po. Kanina pa ako, tapos salamat, sabi ni Saison. So wala, check mo na yung bahay mo, kanina pa tapos si Saison. Hindi pa po ako tapos sa Jerwin. Sige Mian, go lang yan, dyan ka lang Mian. Bitski, may kalap shoutout from Mindanao vlog. Ay, okay. Kay Bonski 30 banana. Sige, Jerwin. Si Bonski na lang dikitan mo, Jerwin, kung hindi mo pakadikit. Dan Narbiso, Dan na lang po, sabi ni Mabuang TV. Dan, pabalik mo kay Mabuang. Jerwin game 30 kay Bonski member. Ayan. Ayan na, kunin mo na yung bahay ni Bonski TV. Yan ang dikitan mo. Di na ako nagbakas, kinalimbang ko na lang bahay mo. Heart Aliga, sabi ni Eric Lanita. Eric Lanita, Dan 10 sa'yo, sabi ni Daniela. Si Sola, available naman ng 20 si Sola guys. Sino pa hindi dikit ni Sola dyan? Sweetie si Sola, so baka hindi pa kadikit. Sola 10 tayo, sabi ni Mac. Bahay mo, Daniela, sabi ni Eric. Daniela, ba bahay mo, Daniela? Kami kasi Dan 20 sa'yo, sabi ni Neneng G. X na Sola, sabi ni Sweetie. Neneng G, 10 to 29. Uy, ang laki na. Eric, huwag ka muna makipagpalitan. May nagdidikit sa'yo. 30. Eric, huwag ka muna magpagdikita. May nagdidikit sa'yo ng 30, sabi ni Ayaw. Mabuang TV Dan Pulpak from Dan Arbiso.
Ay, andito ba si ano? Andito ba si Bonski? RBM? Bonski, wag ka muna makipagpalitan na. May nagdidikit sa'yo ng 30. Eric, yan ko si Eric. Eric, wag ka muna magpadikit kasi may nagdidikit sa'yo si Jerwin ng 30. Neneng tayo 20, sabi ni Sola. Hebron, I will give you 10 banana from Neneng G. Hebron, listen to Hebron, listen Hebron, listen. Neneng G he said give you 10 banana. Ibang Eric pala yung to host. Akala ko si Bonski yan eh. Hindi pala yan, akala ko si Bonski. Sige na, punta doon ka na RBM, punta mo na yun si ano. Hebron, Neneng G give you 10 banana. Mabuang dan dikit sa sukli dito, sabi ni Sari-Sari Diskarte. Punta nyo ako. Hoy, kahit 10 lang. Nilalamok na ako dito. Maawa naman kayo guys. Guys, maawa naman kayo kay kaliwat kanan. Dinalamok na kanina pa yan dyan sa, ano, sa labas. Nilalamok na medyo masyado malamok. Baka naman, kahit na 10 lang guys, si ano, kaliwa kanan. Maluoy, mawa. Tinanggidan na po sa iyo, idol. 5:37 ka na. Ma'am, sabi ni kami kasi. Wait host, kami muna ni Sola. Sige, Neneng. Hebron, wait a minute, Neneng said. Wait a minute. Because Neneng J is going to Sola. Nomadic, then complete to your channel from Dinsky. Ang late ng bahay mo, kaliwat kanan. Baka gusto mo kami ayudahan. Pare, narinig mo yung pare. Napakalit daw ng bahay mo. Baka ikaw ang gusto mag-ayuda. Neneng, start na ako sa iyo, sabi ni Sola. Okay, wait your Hebron, you are waiting from Neneng G. Sola, bahay mo ay 19, on the way sa iyo 20, sabi ni Neneng. Pare, si kami kasi dikit mo na ba si ano, si kaliwa kanan. Hebron, waiting, please, thank you from Neneng G. Punta kayo sa ilis ko, mag-ayuda ako, sabi ni kaliwa kanan. Si kaliwa kanan kasi guys, nag-ayudan sa ilis niya, pero sa mga ibang ilis hindi siya nag-ayudan kasi yun talagang kanyang ano, pag sa ilis niya siya nag-ayudan. Maghapon yan guys ang ilis niyan. Pare, pasilip ng bahay, sabi ni kami kasi. Ayan ka kami kasi, silipin mo. Sige, puntahan ko yan, kaliwa kanan. Oh, dikitan mo yan, nomadic. Maghapon niya nag-English, nag-English pero puro ayuda. Nakasampo na ako sa iyo, Daniela. Pacheck ko na lang, sabi ni Eric. Daniela, pacheck na lang daw. Nakasampo na sila ni Eric Lanita sa iyo. Eric Lanita, nakadikit ka na ba sa akin? Dikit na nakapalitan na ba tayo? Baka hindi pa, dikit mo sa akin ang 10 mo. So, kulang kita ng 12.
Punta nyo kay Chan si ano sa kaliwa kanan. Eh, Sir Jojo pala to si X na kami. Oo, si Jojo yan. Punta nyo yung ilis niya ni Jojo guys. Kasi pura ayuda yan sa ilis niya guys. Maghapon ang ilis niyan. 8 hours or 9 hours. Pura ayuda lang yan. Pura ayuda. Silipin ko muna. Sige, Eric. Tingnan mo. Bigyan kita ng 12. 10 idikit mo sa akin. Heart Aliga, Miguel Apsyat. Salamat sa parang. Isa lang po ang gumuhit, Eric Lanita. Isa lang gumuhit. Oo, 10 pa lang daw. Nadikit niya ano, Daniela. Tinatanong niya lang kung ilan ba usapan niyo? Isa lang gumuhit, Eric. Host out muna ako, ha? Luto muna ako. Salamat po. Sige, kami kasi. Balik ka mamaya. 5:46 lang. Ibig sabihin na isa lang pumasok oo, nakita ko na 10 kaso di dumikit sa'yo. Oo, nadikit ko na 10 kaso di dumikit sa'yo. Hindi dumikit kay ano? Hindi dumikit kay Daniela. 10 mo? Isa lang daw pumasok sa kanya, Eric. 5:45 bago dumikit. Ngayon, isa lang nadagdag, 46 lang. Isa lang pumasok sa dikit mo, no? Eric. Baka napagod na pang ang halina mo, Eric. Pahinga mo muna yan. Habang hindi pa na dadama yung lahat. Eric, baka kanina ka pa nakipagpalitan. Ano po, host na nilagas. Baka napalo na alagad ko. Eric, baka napalo yan. Baka kanina ka pa naging isda. Eric, padikitan kita, Idol Bonski. Ayan, para makita mo kung dumidikit yung alagad mo. Idikit mo, Eric, sa mga... ganun nga. Dito nga maliit yung bahay niya. Bicol TV Bari, tamsak pasokli, sabi ni Mabwang. Sige, Mabwang. Balikan kita niyan, Mabwang. Baka napagod na yung alagad mo, ano? Mabwang, dito ka sa bahay mo. Ayan, Mabwang, ha? Sa ano to, ano? Ano ba tawag nito? Kamyas? Ayan, Mabwang, ha? Danaw Kalimbang Ulo. Sa Kamyas. Anong ginawa mo dito sa Kamyas, ano? Mabwang. Inasin mo ba to? Inasin mo siya? At Sara? Bibing, may kalap siya, Bibing. Inatsara mo ba yan? Mabwang yung, ano? At Sara ang tawag dyan, hindi ba? Inasin? Bibing, may kalap siya, Bibing. Thanks po, ayaw, sabi ni Eric. Kaliwat kanan, dumikit na naman yung mga alagad ko, sabi ni Daniela. Di ba kayo tapos niya, no? Ni kaliwa kanan. Boy Niyog, may kalap shout out. Heart Aliga, dikit na sukli sa'yo. Sukli na lang, hintay, sabi ni Nomadik. Heart Aliga, balikan si Nomadik. Bawa bahay kayo sa gusto magpalitan sa pasilip ng bahay, sabi ni kaliwat kanan. Daniela, tingnan mo yung bahay niya, no? Ni kaliwat kanan. Pare si Daniela, pare, meron 20 niya si Daniela. Jerwin dan 30 idol, 3.72, 3.73, sabi ni Ayaw. Jerwin, dan sa iyo si RBM ng 30. Pasilip ng bahay mo, kaliwat kanan. Ayan, nagbaba na siya, ano? Daniela, nagbaba siya ng bahay. Changing moment, mag-love shoutout. Salamat sa thumbs up, changing moment.
Nininggidan 20, pacheck na lang po. Salamat, sabi ni Sola. Nininggidan na si Sola. Eric, may nagdadagdag ba sa bahay mo? Check mo, sabi ni Ayaw. Kaliwat kanan, palitan tayo ng 20, sabi ni Daniela. Daniela, sabi mo, isa lang pumasok mga alagad mo sa kadikitan mo. Hindi napalo na yan. Hindi yan pare si ano, si Eric. Si Eric yung isa lang dumikit. Isa lang yung nadikit sa kanya, ay nagpumasok. Si Daniela, ano yan? Okay yung ba na Daniela pare? Nagdikit sa akin ng 20 yan. Sola available pare, Sola. Tingnan mo ba? Sola tara tayo sabi ni ano, ni Boy Niyog. Like ng video. Sola tingnan mo ba ni Boy Niyog? Boy Niyog lumaba ng bahay Boy Niyog para masilip. Kaliwat kanan, dan dikit. Sabi ni Mabuang TV. Bababahay mo Daniela, sabi ni kaliwat kanan. Thank you sari-sari sabi ni Nomadik. Sola yung nagbahay na bahay Sola siya, si Boy Niyog. Check mo bahay. Kaliwat kanan. Gumuhit mga alagad ko, sabi ni Daniela. Boy Niyog, done ako sa'yo. Pasukli na lang, sabi ni Sari-Sari. Sola, tara po, sabi ni Boy Niyog. Boy Niyog, balikan mo muna si Sari-Sari, Boy Niyog. Si Neneng bakante, si Neneng G, bakante. Daniela, Bel, ulit like tayo ng video, sabi ni kaliwat kanan. Yan, Daniela, like daw kayo ng video, sabi na ano. Bel, ulit like. Sari-sari maunang na ako sa'yo, sabi ni Boy Niyog. Okay, Boy Niyog, vlog, start na ako sa'yo, sabi ni Sola. Okay, kaliwat kanan, 20, sabi ni Daniela. Chiche connected na, sabi ni Sinling Moment. Sola, like video tayo, pa-confirm, ha? Sabi ni Boy Niyog. Sola, like video daw kayo, ha? Sola than 20 now from 19 to 9:30, sabi ni G. OTW, my friend Hebron from Neneng G. Hebron, Neneng G is on the way to your house. On the way, Neneng G. Nagdidikit na din si Hebron sa akin. Wow, nagsabay siya sa kay Sola. O, nagdidikit siya, Nining. Si Hebron. Kaya na pa nagdikit sa'yo yan. Shoutout Neneng G kay ni Bibing. Neneng G, I give you by some I give you 10 bananas, sabi ni Bro. Sa kakatingin. Kaya nga sabi ko nga, wait okay lang, okay, on the way to Hebron. Kasamaheda. Ano ibig sabihin ng kasamaheda, Nining?
Kung anong gagawin, ko'y lantang gulay. Boy niyog na nakasuklin ako, sabi ni Sari Sari. Sir Jerwin TV, yan na po, salamat si Mian. Jena may club shoutout. 3.87 na Hebron, start to now to you, sabi ni Neneng G. Hebron, I will starting to Neneng G. Your house is 3.87 on the way. 10 banana from Neneng G. Sino pa may 20 guys? Sabi ni Kamikaze. Neneng G, Neneng G. Bibing si ano, si Kamikaze, kayong dalawa. Bibing, kayong dalawa na ni Kamikaze, Bibing. Parang binamano ka na. George Clooney, may club shoutout. George, may jacket ka na, George. X na ata tayo, Kamikaze, sabi ni Bibing. George, may jacket ka na, George. Host shout out, Chief Errol. Mega love shout out sa'yo. Salamat to sa welcome na George. Sampo pa, sabi ni Kamikaze. Advance Merry Christmas host and sa lahat. Same to you, Chief Errol. Same to you. Okay lang, Chief. Busy sa pag-live stream. Kailangan natin mag-live stream para sa ating revenue. Tingnan ko sa isang phone ko, Kamikaze. Sino Bibing? Baka marami kang alagad, Bibing. Di, may pandikit ka pa dyan. Ay, baka may binamano ka na. Okay, Bibing, 10 pang sabi ni out na about down po sa'yo, pasukli, sabi ni George Clooney. Tingnan. Gina dan tamsak pasukli, sabi ni Mabuang. Road to 620 guys, please iwan lang ng bakas, sabi ni Cheperol. Sa magaganda nakikita. Captain Million, may club shout out. Stella J. Good evening, Stella. Stella, may jacket na Stella. Did she pragel down to you? Pasukli po, sabi ni Judge Clooney. Let's keep, please return to Judge Clooney. 310 ka, Kamikaze, sabi ni Bibing. Kamikaze, on the way na si Bibing sa'yo. Host, pahingi banana. Sige George, baba ka lang ng bahay dyan at magbigay tayo maya-maya. Ipin kita mamaya, George, ibig sabihin pagpin kita mamaya. May 10 banana ka sa akin.
So alas 7 pa lang dadikit ko, grade naglagas ka na. Sabi ni Boy Niyog. Sola, nakapito na si Boy Niyog, nagbigla ka na naglagas. Boy Niyog, stuck ka muna Boy Niyog, muna ituloy. Paanin mo muna yung lagas. Sayang. Antayin mo na yung Sola makatapos. Tampo dyan si Ami Vlog TV, available. George Clooney, pag napin ka mamaya, alam mo na yan, may 10 banana ka. Unahin ko muna yung nakapin kasi yan ang super chatter natin ngayon. Sola, standby ko muna ang grade bagsik niya, 960 na lang siya. Oh. Hinta mo na Boy Niyog. Kanina pa kasi yan nakikipagdikitan. HK Lutlot, agroy, HK Lutlot. May kalam siya to, HK Lutlot. Sis Lutlot, HK Lutlot. Maraming saging. Hinog na hinog. George Clooney Dan from Mabuang. Sola, salamat. 25 bigay ko sa iyo mamaya. Palipasin ko muna lang saglit, sabi ni Boy. Sola, hininta muna ni Boy kasi naglalagas ka. Sayang ang banana, sayang. Nakapito pa lang siya, pito. Mamaya magkakalma rin niya si Lolo mamaya. Huwag mo natin yun kasi sayang lang, laglaglat yan. George Clooney done completely from DHK Travel. George, pabalik na lang kay DHK Travel. Ami Vlog, bakante po ng 10. Ami Vlog TV, dan po sa iyo, pasukli, sabi ni George Clooney. Kami kasi 310 ka, naging 304 ka na. Naglagas ka dito. Hindi ko itutuloy. Sige Bibing, wag mo na ituloy Bibing muna. Bibing, naglagas ako, wag muna, sabi ni kami kasi. Oo nga, naglagas, wag muna. Grabe si Lolo, 3 times ako na 500 bro. Balik na naman. Ganun din sa akin Boy Niyog, kita mo yung bahay ko. Hindi na ako makaalis dyan. Dati maabot ako ng 6.65. Ayan o. Hindi ako makaalis sa 56, 55, 53. Ganyan ang banana ko, akit baba. Jordan mix done na, sabi ni Ami Vlog. Sola, tara, sabi HK Lutlot 15. Naglalagas pa yan HK Lutlot si Sola, kaya nga nahininto yung ano. Mabuang TV, dan po sa iyo, salamat, sabi ni George Clooney. Naglalagas si Lolo. Wala nang katapusan ang lagas si Lolo. Grabe talaga si Lolo, lagi siya gutom. Ang gusto ni Lolo Boy Niyog, 10 lang ang araw-araw. Ganon ang gusto niya. $15 guys, it's lot guys. Then I can give you more 10 from Lebron. Thank you so much Lebron. Haha, ikaw pala yan kanina sa sis Komasiya. Sino saan si Masiya? Saan si Masiya dyan? Ikaw Masiya, nagtatago ka sa anino Masiya. Paluin kita dyan. Saan kasi? Saan si Masiya dyan? Saan si Masiya? Start na ako ulit sa'yo Sola. Lumipas na. Try ko ulit. Sige boy. Masiya. May galap shoutout. Masiya. Saan ka Masiya?
Ami Vlog, gan si Mabong sa'yo. Kamshadi my friend, your bananas from 8.7 to 8.89. Wow. Ma'am Bebeng, okay na ulit tayo sabi ni Kamikasi. Sige, hindi na kayo. Si Sola, kulang ng 5 ang dinikit kasi nagsabay sila ni Bron. Okay lang. Okay lang yun Nining. Alin dyan Steel? Alin yung nagamit niya na ano? Excuse me. Alin yung bahay na dyan ni Masiya? Stella. Boss, hanap ako baka may hindi dikit sa'yo. Sige nga, Nejing, tingin mo Nejing. Huwag TV dan si Ami Vlog. You're welcome, Hebron. Said from Nining G. Di ko alam ang gagawin. Daniela Mastamal TV. Dan 20 sa Yubel all out like ng video mo from 546 to 566 sa bahay mo. Pakicheck. Masiya live. Waitin niya. O nga still, alin yung ginagamit niya na ano? Na ninja. Tara na 15 sabi ni Chilotlot. Kaliwat kanan na rin si Daniela sa'yo. Pwede ba ako padikit dito po? Sige Stella. Ma'am Bibing, okay na uli. Sabi ni Madam LTV. Salamat Madam LTV. Madam LTV. Nomadic dan sa'yo si Kamikasi. Madam LTV, salamat po. Baba ka po ng bahay, Madam. Kunin ko yung listahan ko, Madam. Daniela, kahit isa walang pumasok sa dikit mo, sabi ni kaliwa kanan, Daniela. Daniela, hindi daw pumasok. Wala daw pumasok sa dikit mo. Pag-ano na, paki-check. Ako po si Daniela. Si ano si Madam? Madam. Ikaw yan Daniela, si Madam? Ha? Madam, lapa bunga ba yung Madam? Para maano ko. Oh, ikaw yan si ano? Si Madam? Ano to? Ito main channel mo ba ito? Ay, oo nga, si Madam LTV pala ito, ano? Sige, ako na mag-ano nito. Check mo yung bahay na ano ni kaliwa kanan.
Madam LTV. Okay. Salamat Daniela. Kaliwat kanan, ulitin ko na lang padikit. Tanggalin mo ulit Daniela. Malaki na kasambahay niya na yan, hindi kaliwat kanan. Kaya minsan ang ibang mga alagad, pag pagod na, hindi nagtatalab na dyan. Pag mga 10K na pataas, ang mga alagad na mga pagod na, bira nang kumapit yan. Mian Vlog, Neneng G tayo 10, sabi ni Mian. Neneng G kayo ni Mian daw. Daniela, okay. Nag-refresh na. Okay Daniela, nag-refresh sa pagdikit sa iyo para hindi malaglag. Pero para may pumasok pare sa iyo. Pag 10K na pataas, dikitan niyang yung mga ari ng makakilala by 100 ata. Ikot yan. O Saison, B100 na ang bilang yan. Pag-uhit yan. Pero yung mga alagad na mga pagod na sa kapalitan, kadikitan, minsan hindi na kumakapit yan sa malalaki ng bahay. Pag mga bagong yun. Kami kasi saan ang bahay mo? Sabi ni Nomadic. George Colony na po, sabi ni Stella. Host, di mo naman napansin ako. Bakit Nining? Ay ano ka ba? May message kami Nining? Host binigyan kita ng saging umikot na bahay mo. Wow, thank you Nining. Ayan, pamasko na Nining sa akin yan. Alam na Nining. Kahit nga isda, Daniela, walang pumasok, honest akong tao. Sabi ni Kaliwat ka na. Baka pa rin napagod na yung alaga ni Daniela kasi kanina pa yung nagipag-isdaan eh. May malagdag na like yung video mo pare, sabi ni Daniela. Mabuang dana po si Stella, G sa'yo. Stella, baba ka ng bahay mo Stella. Ngayon G, hulihin mo nga ako sa ikot, sabi ni George Colony. Grabe ka talaga George Colony, pahuli ka talaga ni Nining. Stella, nag-umpisa ka ba lang Stella mag-white eh? Bakit ang bahay mo ay napakalit pa? Yahoo! Bliss Food! May galap shoutout Bliss Food. 7:46 ang bahay mo on the way na. Sa'yo ng 20, sabi ni Nining G. Hebron! Daniela, kahit pagtamsak ka pero ang mga alagad mo napalo yan. Sabi ni siguro ka pare, baka napalo na kasi dami kanina pa yan ng isda. Host, yung dinikit ko sa'yo, hindi ko yan ginagamit kaya hindi yan malalagas kasi may mga account talaga yan at may sariling number. Oh, salamat din NG. Yan ang siguradong di yan magligit yan na kasi may bawat SIM card mo may sariling number. Bawat talagad. Bago lang host. Sige Stella, baba ka ng bamin Stella. Pin kita Stella. Coca-Cola. Salamat sa patusok idol. 10 dyan guys, Ami Vlog. Available na 10. Hebron, I can replace to you Hebron. May unvlog on the way na sa'yo. 7:46 na ako sa'yo. Sabi ni Nining G. Ayan si Maya na malit ng bahay niyan. Kaya tulungan natin. Bakit 1,880 pa rin banana ko? Sabi ni Bicolana ni Pins. Baka naglagas Pins kasi grabing lagas kanina. Dumaan si Lolo. Baka naglagas niya.
Hebron Dan from Ami Vlog TV. Paring host, bro, isang ikot lang. Sige George, next ka kay ano? Kay Stella. Parang George, next ka kay Stella kasi napakalit pa ng bayan ni Stella. 13 bananas pa lang yung laman yan. Daniela, no worries idol. Magbigay din naman ako ng ayuda sa ilis ko. Kaya, no worries, okay lang yan. At least nakita ko hanis ka din, magbigit. O pare, mayroon ng views ng pare sa'yo. Kahit na walang banana, okay na yan kasi views naman eh. Ang mahalaga dyan views. Kasi ang views hindi na yan kaya lagasin. Ang saging nalalagas pa, yung views hindi na. Guys, baka may mga gusto mag-ayuda dyan sa nakapin na 13 ba lang ang banana. Bagong bago. Kami kasi 296 to 300 dan si Bibing sa'yo. Baka may gusto mag-ayuda sa nakapin guys. Kaya tag 5-5 kayo guys ng mga nag-barter dyan guys. X nakapagdikit na po ba sa akin yun? Di bumakas, sabi ni Bicolano ni Pins. Kanina pa nagsabi yun na Bicolano ni Pins. Nagpaalam na nga siya kasi magluluto daw siya. Di kaya nilagasan ka Pins. Kasi naglaga si Lolo eh. Dami yung nilagasan. Kabayan Jojo, thanks po, sabi ni Daniela. Sige, amin salamat. Guys, baka may mga extra kayo dyan na abono ayudahan mo na nyo ng nakapit kahit tag 5 kayo guys. Napakalit pa ng bahay niya, road to 20 pa lang, 20. Ami vlog, dan sa'yo tusok, sabi ni Coca-Cola. Host, di muna ako mag-ayuda sa baka hindi naman ako makadikit kakaya lang. Sige Daniela. Pahinga ka muna Daniela. Nakadami ka na yata Daniela. Baka malagasan ka pa eh. Okay na yan. I-refresh mo muna yung alagad mo Daniela. Ma'am Bibing, dana po sa'yo. 509 ka na po sabi ni kami kasi. I-refresh mo muna yung ano mo Daniela. Refresh ka muna. Ami Vlog TV, dana po si Stella. Stella, bigyan ka ng amin ng 5 banana din. Bicolana ni Pins, 15 po tayo sabi ni kami kasi. O sige Daniela, mag-refresh ka muna. I-clear restore mo yung mga lagad mo. Tapos i-off mo muna yung wifi mo. Palamig mo muna yung phone mo. Tapos mamaya bumalik ka, didikit na yan. Pahinga muna. George tayo 10, 15, 20 sabi ni Blaze Food. Dana rin kami kasi 296 to 306 sabi ni Bibing. Daniela, bawat dikit ng alagad mo i-clear history mo muna bago ka mag-switch account. Yan muna yung Daniela. Palamig mo muna yung phone mo, mamaya ka muna mga 30 minutes malamig na yung phone mo na yan. Patayin mo muna yung cellphone mo. Thank you Ami Vlog TV from Stella. Yes po kabayan Jojo, salamat sabi ni Daniela. Kami kasi dan sa iyo pasukli po sabi ni Coca-Cola.
Pensa mamaya babalik yun sa ano, si EXO. Okay Daniela, yan dapat mong gawin idol, sabi ni Kaliwat Kanan. Coca-Cola, dan sa iyo, sabi ni Kamikase. Dan na 5 host sa nakapin. Thank you Bibing, thank you Bibing. Stella, balikan mo si Bibing ha. Idikit mo yung win mo kay Bibing. Binigyan ka ng 5 ni Bibing Stella. Tamsak bro, Boy Niyog vlog. Salamat bro, Boy Niyog. Miguel Abjad, Ami Vlog TV, sabi ni Kaliwat Kanan. Coca-Cola, thank you po. Dan, sabi Stella. Stella, si Bibing idikit mong main mo kay Bibing kasi binigyan ka ng Bibing ng 5. Sola, Dan 25 sa'yo ha, sabi ni Boy Niyog. Si Boy Ngipin guys, bakante ng 20 guys. Baka hindi nyo kadikit yan. Lablabin nyo na yan si Boy Niyog. Ayan ang bahay ni Bibing Stella, puntan mo yan. Dikit mo yung main channel mo sa kanya. Sweetie Rap available. Sweetie Rap kayo hindi Boy Niyog, dikit na ba kayo? Kabaitan, babay ka ng bahay, Kabaitan. Boy Ngipin, tara. Sabi ni Coca-Cola. Ayan yung Boy Ngipin kayo ni Coca-Cola. Stella, ilan na ba Stella ang video mo? Pare, wala na akong kapalitan. Mag-XX, bili muna ako ng isang Red Horse. Pambatolog. Sige pare. Enjoy pare, enjoy. Sarap ng buhay pare, para reduce ng pare. Sinining ito, Mian, 20 ba tayo o 10? 10 lang yata yan kay ano? Kay Mian na Nining G. 10 lang yan, 10. Miguel up shoutout bro, Boy Niyog. Francis Durana, sabi ni Kaliwakatan. Agent Carrier, Miguel up shoutout. Wait lang, edit na, nakalumabas ako kasi nag-ayuda ako Wait lang si jacket. Agent, wait lang. Agent, mayroon ka ng jacket, Agent. May anda na ako sa iyo 10, dinikit na rin yung main ko, sabi ni Nining G. May anda na sa iyo si Nining G, ano yan? 10 dyan guys, sabi ni Ami Vlog TV guys. Si Ami Vlog may 10. Masiya na yan ka ba Masiya? Saan ba Masiya? Ami Vlog TV, idikit ka ba sa pabalik bro? Ano? Ami Vlog TV, dikit mo ba sa akin ang 10? Ami, dikit na ba kayo Nining G yung 10 mo, Ami? Agent tayo 15, sabi ni Boy Niyog. Full pack na kita Niyog, thanks, sabi ni Coca-Cola. Kami kasi, sige, pwede po diretso tusok sa premiere, sabi ni Saison. Nining G, dikit ko po sa'yo, main ko, sabi ni Mian. Mian, tama na si Mian, Nining G, dikit na main niya sa'yo. Dikit mo rin yung main niya sa kay Mian, kay Nining G. Ami Vlog, may dikit ka pa ba sa akit 10? Sabi ni Nining. Nining G, mauna daw siya Ami magdikit sa'yo. Kung ilan madikit, yun na lang ang balikan mo.
Prince 3, bahay mo po silip, sabi ni Nining. Nining G, magdidikit daw sa'yo si Ami. Kung ilang may dikit na Ami, yun na lang ang suklan mo. $10.15 guys, si Gent available. Baba ka ba Nining? Sabi ni Ami Vlog TV. Madali lang Ami Vlog TV i-search yan si Nining G. Saglit lang yan i-search. Nining G lang yan kahit maliit na liter. Kuha mo na yan. Bless dan dikit sa'yo. Sabi ni Boy Niyog. Pins 2, available ang 15. Boy copy sabi ni Bless. Ubi pwede sabi ni George Clooney. Ubi daw pwede sabi ni George. Pins 188 ang bahay mo. Tayo 15 on the way na sa'yo sabi ni Nining. EXO 20. Sige po Nining, sabi ni Pins. Si EXO guys, magbabalik. Sige po Nining, sabi ni Pins. I'm bakos. Kumain ka na ba EXO? Stella, magdagdag ka ng video mo para hindi ka na maano nila. Nining G, ay si Bibing. Si Bibing si Bibing. Dikit mo kay Bibing. Chop sa Miklap sa Chop 6. Dikit mo yung main mo kay Nining G. Magdadagkas din ng video mo para hindi ka lagasan ni Lolo ng malaki. Chops, may jacket ka na. Chops 6 may jacket ka na. Sa pre po pa dyan ng 10 po. Tara, sabi ni Chops. Chop, dikit na pa sa akin 10 mo, Chop. Baka hindi pa dikit mo. Ayun si Chilot available sa Kasibilis Food. For waiting yan, waiting. Bliss Food, tara 20 sabi ni EXO. Bliss Food kayo ni EXO. Ayan pa si Jerwin. Ay si Saison na EXO. Baka hindi makadikit yan. Bago yan. Boy Ngipin, EXO, tara 20. Ayan, daming kadikit na pa dyan EXO, mga bago. Bibing available 10. Boy Ngipin Vlog, dan po sa iyo salamat, sabi ni George Colony. Go na sabi ni Bless Food. Guys, iskilot. Baka hindi nyo kadikit. Ay, tapos na. Stella, dan ako sa'yo 12 Stella. Danjit, mayroon na sa jacket mo, Danjit. Dan, meron ka ng jacket, Danjit, may jacket ka na. May jacket na. Naglo-loading kasi yung aking pan-jacket, medyo na natagal-tagalan. Nagayuda kasi ako sa nakapin.
4:23 ka, please food. Start na ako, sabi ni Ixo. Dan na po sa'yo, Saison, Dan Oragon, pati premier mo, tinusok ko na, sabi ni Kamikaze. 15 guys, si SK Lotlot. Baka naman, guys, wala pang binamano yan. On the way na ako, sabi ni Bliss. 10 tayo, Exo, sabi ni Bibing. Exo, marami kang kadikitan dyan, Exo. Danjit, meron ka na pang jacket, Kami kasi di ko alam na nag-start ka, Lods. Sige, on the way 10, sabi ni Saison. SK, tara po, baka di pa tayo X, sabi ni Boy Niyog. SK, lot kayong dalawa ni Boy Niyog. Bibing, tara po, 10, sabi ni Chaps. Bless, Dan Sukli, si Mel. Bless po, Dan po sa'yo, sabi ni George Colony. Sari-sari, Dan po, thanks, sabi ni Stella. Stella, lapag mo muna tayo, Stella. Session de Oragon, Dan na po sa'yo, sabi ni Kamikaze. Support my premiere from sige, yung premiere mo, diba mo lang dyan para matabsakan niya nila yan. Jordan, dito sa bahay mo, Jordan, bigyan na kita ng banana, Jordan. NNG, dating dikit na po. Palamin ko sa'yo, sabi ni Mian. Sige, George Clooney, bigyan kita 10 banana, George Clooney. Ako'y maghihintay. Thank you, me. I'm vlog from Neneng G. Skipton James, Miguel, shout out. Neneng G, dan na po 10, sabi ni Mian. Salamat din po, Neneng, sabi ni Mian. Chaps tayo 10, sabi ni Bibing. Mian vlog, tara po 10 tayo, sabi ni Chaps. Bibing, sige po, tara po, sabi ni Chaps. Bibing, kayo ni Chaps 10. Bibing, dikit na boy ngipin, vlog, dan na si Estela. Ay vlog, Neneng G, ang nadikit ko sa'yo, sabi ni Ami vlog. Bakit naman Neneng G, sabi ni Skiptron James. Ajay Carter, pasilip ng bahay. Neneng G, sabi ni Ami vlog, 5 lang ang dikit niya sa'yo. Skipton James, huwag maingay, nagingisda muna ako. Skipton James, huwag kayo istorbo dyan. Nangingisda si Nining, nangingisda si Nining.
Boy Niyog, Dansok, Mel. Agent Carter may 10 guys. Amin si Agent Carter, bakit hindi makadikit? Okay po Ma'am Bibing, on the way na din po ako, sabi ni Chaps. Ikaw ang mahal. Thank you Ami Vlog, ibigyan kita 10, sabi ni Nining. Dan Palpak 15 bananas, Nining G from 5.4 to 0.42. Ang bilis ng banana mo Nining G. $400 ka na Nining G. Thank you Nining G. Send me some love bananas from Danggit. Danggit, please connect each other Danggit. If you need banana, please connect each other. Ami Vlog TV, di ka pa ba dikit sa akin, sabi ni Agent Carter. Ami Vlog, tingnan mo yung bahay ni Agent Carter, bakit hindi pa makadikit? Agent Carter dan si Mabang. James dan sa'yo. Ami, tingnan mo yung bahay ni Agent Carter, baka kaya hindi makadikit. 10 kayo ni Agent Ami pag hindi mo pakadikit. On the way na Ami Vlog sa'yo, si Nining G. Nining G, salamat, sabi ni Madam Pins. Sensyon Duragon, may 10. Carter, dikit na amin ko sa'yo. O, main lang yun namin. Tingnan mo yung alagad. Okay, game tayo Carter, 10. Sabi ni Carter. Carter, game kayo na amin daw, 10. Carter, kayo hindi amin Carter. 10 daw kayo. Ami Vlog TV, X na tayo. X na pala kayo. Ami. Nawag mag-alala. Nining G, dyan na po sukli. Please, thanks, sabi ni Stella. Lumisan. Kaya nga tinanong kita kung hindi ka pa dikit sa akin. Madam Pins 10, sabi ni Mian. Mian, X na tayo kahapon, sabi ni Madam Pins. Mo siya.
Mabang TV full watch ko sa Kamyas challenge mo. Ayos, masarap sabi ni Boy Niyog. Dan sa si Sammy Vlog from 362 to 363, sabi ni Neneng G. Mabuang, baba ka ng bahay mo, mabuang. Mabuang, baba ka ng bahay mo. Bless po, dyan na po ako sa'yo ng 20. Salamat pero parang hindi gumalaw bahay ko. Sabi ni X. Bless po, dyan na sa'yo si Exo Chris ng 20. Pero yung bahay niya parang hindi daw gumalaw. Malaki yung bahay mo, baka hindi magalaw makayanin ni Blissfoot kasi medyo mahina ang babae. You're welcome sis Ami from mga Seward Agoy, mga Seward. Mga Seward family. Chops 953 to 963. Dan sa iyo si Bibing. Mga babae, mahina daw kayo. Ha, si host may sabi. Oh, may hindi malakas yan kasi hindi kaya ang bahay. Pero kaya tayo niyan. Ikso. Bebeng, salamat po. Dana din po ako, ma'am, sabi ni Chaps. Chaps, kayo na Ami Vlog TV. Tingnan mo ba yung Ami Vlog? Sinineng G Bakanti, Sinineng G. Skipton, dana sa'yo si Boy Ngipin. Nagdedikit pa ako. George, sabi ni Blissfoot. Malakas kami host. Kahit mga baba kaya kalungin mga lalaki. Kaya nga eh. Diyan kami talo. Ami Vlog TV, tara po. Ami, kayong dalawa ni Chaps, 10. Skipton James, 10. Sabi ni Mian. Blissfoot, okay lang. Sorry, sabi ni Ikso. Ikaw Ikso, ba nanahimik si pinaparinggan mo. Wait, Exo, sabi ni Bliss. Mabuang ito panoorin mo din, dati ko na ginagawa yan bro. Ibaba ko, watch mo. 17 kinain ko, walang face reaction. Malupit talaga. May sumunod sa guhit mo Boy Niyog challenge of Kamyas challenge. Mian, game, sundan kita. Suklang ko, saglit lang si Ngipin. Sabi ni Skipton. Mo akong tawagan. Please pin my link, brother. Langgit. Please wait, please wait. First come, first serve this. Please come, first serve here my live stream. So you are late, so you stay here waiting your turn. Please waiting your turn, Danggit. Ami, tingnan mo si Chaps, baka hindi mo makadikit. Sino itong... Sana si Mabang? Mabang na wala ka ng Mabang? Sayang. Ayun na, nakita Mabang na wala ka. Mga ka-super, dan si Ami Vlog sa'yo.
Ryan Design, big up shout out. Danggit, please return from Ami Vlog TV. Danggit, please return Ami Vlog. Sampo guys, sabi ni Ami Vlog. Mr. Danggit Dan from Estela. Mr. Danggit, Estela is already connected to you. Please return. Buhay niyo ko, Francis Dorana. Tamsak na lang po sa iyo dating dikit na mga ngipin. Salamat. Ami Vlog TV, tara po sampo. Sabi ni Chop 6. Ami, kayong dalawa ni Chop 6. Buhay niyo, abangan mo, hamunin kita. Sana, pumalag ka. Ha, sabi ni Mabwa. Buhay niyo, si Mabwa, hamunin ka. Ayan na, Mabuang, panood ng binaba ni Boy Ngipin. Mabuang, dan si Stella. Mabuang, babalik kay Stella. Ami, kayong dalawa ni Chops. Mabuang, oo. Abangan ko po. Ayos may hamon na sa akin. O yan, maganda ang dalawa kayo, mga hamonan kayong dalawa. Mas maganda yan kasi para kayo, dalawa kayo para sisikat ng dalawa. Magtulungan kayong dalawa. Chops, ang bahay mo daw ay 963 ka. Chops. Sampo ha, sabi ni Ami Vlog. Ayan, game na kayo. Okay, yan, Chop, sabi ni Ami Vlog. Okay po, on the way na din po sa iyo, Ami Vlog TV. Sabi ni Chop 6. Boy ninyo, maganda yan na may dalawa kayong na nagkatapat na kasi para sa kayong dalawa, sisikat na dalawa. Hindi lang isang sisikat sa inyo, kang dalawa sisikat kayo. Tama yung gawin nyo guys. Maghamon na kayong dalawa ng challenge. Pong di vlogger. Hamon din ako. Hihi. Ayos dalawa na bro. Sabi ni Boy Ngipin. Maganda yan Boy Ngipin. Maganda. Dalawa kayo na nagsisikat ng dalawa kasi paras kayo sisikat ng dalawa. Kasi yung viewers pares yung dadami yung viewers yung pares, hindi pares yung isa lang ang may viewers. Sabay kayong dalawa na may viewers. Tama yung gawin nyo. Kasi may ako dyan sa mga alsim na yan. Estela, di kita kanina, sabi ni Mabwa. May ako sa mga maasim, lalo sa sili. May na ako sili. Gawin yung challenge guys, yung sili labuyo. Ay, malupit yan, sili labuyo. Mr. Danggit, I'm here in your house. I give you 10 bananas. Mr. Danggit. Are you still there, Mr. Danggit? Each kilo to available pa, hindi wala pang naisda. Ami Vlog TV. Dana sa iyo si Dumadik. Oo nga bro. Tulungan na lang talaga. Dalawa kayo. Kasi pares kayo mag-ano, dalawa. Boy Ngipin, tara sabi ni Exo. Boy Ngipin kayo na Exo.
EXO, Chris, bahay mo, sabi ni Boy Ngipin. Bago yan bago yan na Boy Ngipin si Screw. Balitan ko lang kanina yan. Bago yan si EXO, bago. May Cabrido, Mega Love Shata. Crisanto Vlog, Mega Love Shata at Crisanto. Bakit Crisanto? Hindi ka mangisda, Crisanto? May mga bago dito, Crisanto. Dan kita, waiting your 10 banana, waiting. Ako'y nangangamba. May nagdikitan na pala kayo na, no? Nagpalitan kayo ni Chapsa. Tusok Dan. Angie Tot, Megalap Shoutout. Pag-ibig ko sa'yo. EXO Chris, ito like mo. Bell Olol, buhat 188 ka. 20 po tayo. Dan Ken's TV series EXO, sabi ni Bless. Ayan po yung ngipin, kayong dalawa na. Binantay niya kasi si wala nang tayo'y di na nagkita. Mr. Danggit, I'm here in your house. I give you a 10 bananas si Mr. Danggit. EXO daw na sabi niya, Bless.
Ami Vlog, dan 10. Maraming salamat, sabi ni Chaps. Boy Ngipin Vlog, ikaw ay 751, start na ako, sabi ni Exoplease. Okay po. Ang dami na rin sa 20, sabi ni Boy Ngipin. Mayakap ka. Description James, bawang bahay, magbidikit ko sa iyo ang main, sabi ni Mian. Ami, dana sa'yo si Maps daw. Sana'y lagi lang magkasama. May white official, may galap siya daw sa'yo. May jacket ka na may white official. Dan Boy Niyog, pinanood ko Kamyas Mukbang, grabe asim, sabi ni Madam Pin. Grabe asim. Naalay ko sa'yo. Kevin James, dikit na sa'yo, main ko. Pang 10, sabi ni Mia. Bless food, tara po, 10, sabi ni Chaps. Okay, Chaps, thank you din, sabi ni Ami Vlog. Panood lang po mga lord, sabi ni My Whitey. Bless food, di ko makita bahay mo, sabi ni Chaps A6. Bless food, bahay mo daw, bless food. Bless food, di ko makita bahay mo, sabi ni Chaps. Palabla po, sabi ni YYT official. Si Maymay video kilit pala to. Wala kami ng bayo Maymay ah. Parang kailan lang Maymay eh, tumanggi ka lang dito. So okay ka na, bilis lang ng bayo Maymay. Kumusta ka na Maymay? Available po ako 10. Sino po gusto? Sabi ni Miss Cavite niya. Ami Vlog TV 10 po tayo. Yung main ko po ang lang idikit sa'yo. Ami Vlog kayo ni Mian. Ami Vlog. Mian, si Ami Vlog kayong dalawa na. Ami Vlog, si Mian, kayong dalawa ni Mian. Ami.
Panahon. Mabuang, bababa ng bahay, Madbuang. Mabuang, nandiyan ka pa, Mabuang, pababa ng bahay. Ipin kita, Mabuang, buwang ang bahay mo. Pag-ibig ko, madalas mo akong tawagan, i-text kahit saan. Hindi na miss kita. Ami, saan ka na, Ami? Miss, kabitin niya kayong dalawa ni Mian. Mian, kayong dalawa ni Miss kabitin niya. Okay lang po, host, sa laging mukbang WinWH ko ni Lolo. Okay lang yan kasi ang malaga, ang laki ng bahay mo ngayon. Dati, hirap-hirap pa sa 1K din, dati makuha 1K. Pogi ako, may galap, shout out. Pogi. Pogi, may jacket na Pogi, ah. Miyan kayong dalawa, miyan muna ni ano. Wala pa si Ami Vlog TV. Kayo muna ni ano. Miss kabitin niya. Kayong dalawa ni Miss kabitin niya muna. Pogi, may jacket ka na. Mabuang, baba ka ng bahay, Mabuang. Ipin kita, Mabuang. $10 shows. Ay, si Pogi. Pogi, nakadikit na sa akin yung ba, Pogi, yung ano, 20 mo na yan. Pag hindi pa nakadikit, Pogi. OTW na Mabuang TV, sabi ni May YTC official. Guys, si Pogi ako mayroon na 20. Madalas mo akong i-text kahit saan. Lerma, may love chat, ha. Salamat sa paro. Nawala na yung mga inayudahan ko. Yado tayo. Agtao talaga, oh. Sino po gusto 10? Sabi ni Miss kabitin niya. Si Mian, kayo nila ni Mian, Miss kabitin niya. Mayong YTC dyan host, sabi ni Pete TV. Pete, may jacket ka na, Pete. James Vlog, Mian Vlog, 571 to 561, sabi ni James Vlog. Jacket host, okay na, may jacket na. Mian Vlog, on the way na sa'yo si Miss kabitin niya. Host, pag-graduate na 1K. Hindi ka pa nag-graduate na, Lerma? Sige, tingnan ko Lerma kung may magagawa tayo. Bigyan ito ng 10 banana, ano, ah. Mabuang BTV. Wait, may 2 hanggang 50 banana si Pete. Balik-balik, coach, ang lagas. Oh, ganun talaga. Tamsakbil all. Tamsakbil, sabi ni James Vlog. James Vlog, bigyan ng jacket. May jacket ka na, may jacket ka na. My love, kumusta ka? Nasa bahay mo na ako, kabitin niya vlog, sabi ni Mian. Sino dyan ang barter, sabi ni Pete? Guys, si Pete, mayroong balagad 50 banana si Pete. Mr. kabitin niya, Miss kabitin niya, dan si Mabuang.
Ako sana Pit, kaya lang yung alagad ko na madami, yun sa nakalive eh. Yan yung 30 kong alagad sa nakalive. $10.20 si Pogi ako guys. Pit, dikit na ba tayo Pit? Host na ako sa kanina kay Scripton James. Sana sa kanya. Pero ano, nasuklan ka na ba ano, Mian? Ni Scripton. X na tayo host. Sige sige. Nasuklan ka na Mian, ano, ni Scripton James? Tusok na princess, may kalap shot. Pogi ako tara 20, sabi ni Pete. May handa na ako sa iyo kanina, 751 ka, nag-in ako sa iyo ng 761. Sabi ni James. Ayan siguro 6 Scripton James yan. Hindi pa. Ayan ang bahay ko, sabi ni Pete. Guys, ang bahay ni Pete, ayan, tingnan nyo. Bahay mo Pogi. Sabi ni Pete. Ayan si Scripton niya namin ano. Ganda siya kanina sa'yo. 751 to 61 ka na. Sweater up si Pete, ticket mo na si Pete. May 50 ba na sweater up dyan? Pogi ako, 21 dan si Mabwang. Scripton James ito, sabi ni James Vlog. Pete, X na tayo, mahirap paghanap, sabi ni Pogi. Ang gawin mo Pogi, ikaw na mauna magdikit Pogi. Sukulihan ka na lang niya kung ilan madikit mo. Kasi mahirap magkalkal ng alagad pagka ang iba dikit na. X na Pete, host. X na rin. Sino ba yun si Pete? Ang bahay niya na Pete. Ay para lang sa'yo. Or X na pero ang lagas, walang X kay Lolo sa Lagas. Wang TV dan sa'yo si Ami Vlog. Sampo palitan Tamazak at Bill All, sabi ni James. Kung lumagas si Lolo, bulto-bulto. Ami Vlog, X na po sa'yo, sabi ni James. Nagkakaisip sa'yo. Okay, Wang TV. Sabi ni Ami Vlog.
Sinta, ikaw ang mahal. Princess, dan sa'yo si Mabuang. Mian vlog, dan sampu na po ako sa'yo, sabi ni Miss Cavite niya. Princess, himay ka, bigyan kita ng 5, sabi ni Ami Vlog. EXO, dan 20 banana po sa'yo, sabi ni Boy Bagsik. Vince, pick up shoutout, Vince. Nasa bahay mo pa ako, Miss Cavite niya, sabi ni Mian. O, 10 lang nadikit ko ni EXO sa akin. EXO, 10 lang nadikit mo daw kay Boy Niyok. Bakit? Dikit na ba ang iba? EXO, 10 lang nadikit mo daw kay Boy Niyok. Mian Vlog, 751 to 761 ako sa'yo sa bahay mo kanina. Sabi ni EXO Jones. Mabuang, dan ako sa'yo 10 banana, Mabuang. Bahay mo kanina 751 dapat 753. Sabi ni Boy Niyog. EXO, kulang daw ng lampo yung nadikit mo kay kay Boy Niyog.
Boy Bahaw, big love shot out. O sige yan. Kaumay, big love shot kaumay. Okay na. Oh. Salamat Tom, salamat. Kaumay, may sampo si Kaumay guys. Sino pang dikit Kaumay? Mabang TV, bigyan kita 5. Mamas ko din, sabi ni Ami Vlog. Salamat Ami Vlog, salamat. Boss, pumasok na ba si Boy Ngipin Vlog? Nakalimutan ko kasing magtamsak sa binaba niyang bahay. Nalabat kasi sipi ko kaya kalimutan ko na magtamsak pala. Okay lang yun na pang malaga sabi niya guhit na siya. Kompleto naman yung dinikit mo nata kanya. Mabuang on the way sa'yo si Scripton. Pogi ako kayong dalawa ni Ixo. Pogi. Ako. Hindi pa kayo ang nadikit niya ni Pogi ako, ni Ixo. Mabuang on the way si Scripton sa'yo. Pogi ako kayong dalawa ni Ixo. 20 kayo. Buniyog dan sa'yo si Ami Vlog TV. Okay na host, complete, walang labis pero may kulang hihi. Okay lang yan Nixo. Mabang dikit na ulit sa'yo bro, sabi ni Boy Bao. Bugay ako kayong dalawa ni ni Ixo, hindi pa kayo X niyan. Pero Simi ka, binagyan ka ni Ami ng 5 banana. Baka hindi ka pa nakadikit kay Ami. Padikit na lang ha. Boy Bao, tayo 10. Sabi ni Ami Vlog. Bugay ako kayong dalawa ni Ixo. Hindi pa kayo magkadikit niyan. Matigas ba ang hanap mo? Andito na, thumbs up host. May kalap shoutout sa'yo, Matigas. Ami, ma'am, matagal ka na ang dikit sa akin, sabi ni Boy Bao. Ami kayong dalawa ni Mian mamaya. Inahanap ka niya ni Mian. Mabuang, Lerma, Dan, sabi ni Mabuang. Mabuang, dikitan mo si Ami. Di binigyan ka ng 5 banana ni Ami. 10, 20 kayo si Matigas ang hanap mo. 137 sukli na ako sa'yo. Mabuang, sabi ni Scripton James. Exo Chris, ito ang bahay ko, sabi ni Pogi ako. 20 kayo Exo ni Pogi ako. Okay, yung dalawa hindi pa kayo magkadikit niya ni Pogi ako. Tara Pogi, 20 tayo, sabi ni Exo. Miss Kabitin niya Vlog, Dan 10 si Mian. Ami ma'am, Dan Tamsak Edo, old friend po, sabi ni Boy. Mian kayo doon Ami. Ami kayo Mian, 10 kayo. Diretso na ako sa bahay mo ha, sabi ni Exo. Ayan, ngayon dalawa na. May kalap shoutout Lerma, sabi ni Matigas bang hanap mo. Mian kayo dalawa ni Ami Vlog TV, Mian. Ami Vlog, dan sa iyo si Mabuang. Exo, 191 ka ang bahay mo, sabi ni Pogi ako. Ami, 10 kayo ni Mian. Ami Vlog TV. 10 kayo ni Mian. Tintin, may kalap shoutout Tintin.
Wala nga naman po Miss Cavite niya, sabi ni Mian. Saan nga na Ami Vlog TV? Pogi ako, 564 ka on the way na, sabi ni EXO Chris. Guys, available si Mian 10. Sino pang hindi kadikit ni Mian dyan? Si Mian guys, sa bakante, si Mian, 10 bakante. Mabuang, gawa ka mabuang ng alaga doon, mabuang. Kahit ng mga 10, mabuang para mabilis ang banana mo. Palit-palitan ka na lang, ganyan. Pero pag hindi ka naggawa ng alagad mo, ang tambabagal ang banana mo. Guys, kakain muna ako ng hapunan. Wala pa, hindi pa ako naghapunan. Dito lang ako guys, magkain muna ako ng hapunan. Habang nagdidikitan kayo dyan. Kain lang ako guys, kain lang ako. Rana ko, may kalap siya at Rana. Rana ko meron siya si EXO Chris. Virgin na Virgin. Nakapartiran siya ngayon. Antayin mo, 20 yung 20. Si Mian Virgin niya, si Mian pa Virgin.
Kain tayo, kain tayo, kain tayo. Ayan Rod, si ano, si Ikso. Tapos na sila ni ano, ni Pogi ako. Marci, gandang kami Marci, kain tayo. Kain si Marci, may 20 si Marci. Alimango sa papaya. Alimango, papaya ng ulam. Alimango, alimango. Ex na kayo, no? Pogi ni, ano, ni Marci. Ami kayong dalawa, amin ni Mia namin.
Okay ako 21 tayo po. 20 sabi ni My White Official. Okay kayo ni White Official. My White Official, nagdikit pa sa'yo si ano, si Mian. EXO, dana din ako sabi ni Pogi. Crisanto Vlog si ano? Crisanto. Nako, Crisanto, nagpalipad si Crisanto. Crisanto kayong dalawa na ano? Ni EXO. Saka si ano si My White Official, baka hindi pa kaligid. Sampo lang host. Ayan sige ano. Guys, Crisanto may sampo. My White Official, dikit mo na ba si Crisanto? Ayan si Ruth Crisanto, si Ruth. Baka hindi mo kadikit. Tara sampo. Ayan si EXO. Ami kayong dalawa, ami ni EXO, ami. Ami Vlog TV, si EXO kayong dalawa. Hoy Crisanto, sampo tayo. Sabi ni Rana. Ami kayo ni EXO, ami. Si Rana ko saka si Crisanto. Ami kayong dalawa ni EXO, ami. Crisanto kayong dalawa rin ni Rana ko. Sige Rana, sampo tayo, sabi ni Ami kayo ni EXO, ami. Bago yan si EXO, bago. Bago yan si EXO, bago. Bagong bago yan si EXO, bagong bago yan. EXO na ba ka ng bahay mo, EXO? Para makita ni Ami. EXO, baba ka ng bahay, EXO. Ayan, nagbaba ng bahay si EXO, Ami. Kunin mo na yung link niya para i-search mo na lang siya. At Chichay, mamaya sukla ngayon ni Crisanto pagkatapos niya magdikit kay Rana ko. O tinarana ko si Crisanto sa'yo.
Yung mga nagdikit sa nakapin na, mamaya suklihan kayo ni Crisanto. Dikit yan si Crisanto, sukli yan, nagsukli. $364 ka po, ma'am, Ami Vlog TV, sabi ni Ixo. Start na ako. Tisay, Veronica, Miguel Upshot. Aga pa Tisay, ah. Tulogin mo na ako, Tisay. 1 point nandito ka, sabi ni Ami Vlog. Tisay, ikaw matulog dyan. Anong oras ba Tisay dyan ngayon? Tisay, anong oras dyan ngayon sa inyo? Sa Saudi. Saudi ba kayo? Aga-aga pa ho. 9 pa lang. Huwag na 9 pa lang dito. Sabagay, tama ka Tisay. Maga ako matulog ngayon kasi may gawa ako bukas. 3:40 PM, Daddy. Nagpakain ako tanghalian. 3:40 PM, tanghalian pa lang dyan. Masmado na yung mga alaga mo. Dami yung kain ko. Sarap ng ulam ko ngayon na ginataang alimango na may patapaya. Oh, sarap. Ganitong oras ang lunch niya. Oh, mapasmado na yan. Nakalive ka pala, Tisay Veronica. Tamasagang kita. Ala, di ko alam. Nakalive ka, tinamasagan ko na nga. Dahil sa'yo, Crisanto Sampo, Bill ulatamsak sa premier mo, sabi ni Rana ko. Mamaya Rana ko si Ixo, may 20 yung Rana ko, virgin na virgin. From 141 ka, Crisanto to 142, sabi ni Rana ko. My YT official, na po ako, salamat, sabi ni Mian. Nagpakain kasi ako ng mga, di ko alam. Di lang ako dito. Di ko maintindihan sa'yo. Palitan po ng 10 at 15. Sa virgin pa. Rana ko, mayroon mga virgin na Rana ko dyan. Si Miss Miopesia, no? May white official, virgin pa yon. Si Mian, may 10 virgin pa. Si Exo, virgin, 3 dyan, ano? Rana ko, 3. 3 dyan, makakuha mo na virgin. Oo, may 3 dyan na virgin na Rana ko. Isang 20, 2 10. Oh,
Kita mo, 40 agad. Ame, tapos ka na Ame kay EXO, Ame? Ame, ang bilis mo naman Ame kay EXO. Oh, maraming X. Pero kay Lolo, pag lumagas sa bulto-bulto, 100 na isang bagsak. 50, isang bagsak. Walang hiya. Ayan rot si si Mian, bakante. Ayan si Mian, 10 yan na rana ko, si Mian. Mian ka ni rana ko Mian. 10 kayong dalawa. Makadami kami yan dito. Mamaya si Ami vlog pa saka si tapos pala si si EXO Si Ami mamaya sa amin kayo namin. Ami tapos ka na ka EXO Ami? Mian, pa-confirm daw, sabi ni Rana ko. May YT official Dambo 20. Dikit Kalimbang all po, salamat, sabi ni Pogi ako. Ayan rot si may YT official, tapos na yata. 20. Ayan, Rana ko si Mian. 10 na kayo. Ayan, Ami Vlog TV. Danda po sa iyo 10. Salamat at marami paki-check na lang po, sabi ni EXO. Ayan si EXO guys, available naman si EXO. Pumunta na sa iyo Mian Vlogs, si Rana ko. EXO mamaya kayo ni Rana ko, next kayo. Rana ko, dan na rin ako sa iyo, 10, sabi ni Crisanto. YT, kayong dalawa ni ni Crisanto next. Kung tayo OTW na sa inyo Rana, sabi ni Mian Vlog. Mami Vlog TV, nagdidikit ka pa buha sa akin, sabi ni Crisanto, ay ni EXO. Ami, nagdidikit ka pa ba kay EXO? Mian Vlog 782, sub mo 1 sa'yo, sabi ni Rana. EXO, kumuhit ka na ba EXO? Crisanto Vlog, tara sabi ni EXO. Di ka pa gumuhit? Ano, dikit pa yun. Salamat Rana, sabi ni Crisanto. EXO na daw si Ami Vlog sa'yo, nag-ikot ka na daw. Nag-uwit ka na daw, EXO, check mo yung bahay mo.
Montano, Migalap shoutout. Exo 10 tayo, sabi ni Crisanto Exo. Montano, may jacket ka na Montano, ha? Danmian Vlog 10 from 782 to 792 ka na. Bill all thumbs up sa video mo sa ganon din sabi ni Rana ko. 10 guys si My Whitey official. Guys, si My Whitey official may 20. Iksa bahay mo para masilip ko. May nakadikit na sa akin ng 10 20 may. Dikit mo na sa akin may 20 mo. Tatlo pa lang ako, Rana, sabi ni Mian. Clifford Jagger, Migalap shoutout. May, dikit mo sa akin 20 may. Sukulang kita agad. Derby Louie. OTW na po sa'yo. Exo, on the way na ako sa'yo. Game tayo, sabi ni Crisanto. Exo, si Crisanto, game na kayo. Si Clifford, may 20 guys. Si Clifford. Game na tayo, Exo, sabi ni Crisanto. Mian Vlog, tamsakan nyo video ko kasi bill all ginawa ko sa'yo para kumapit. Sabi ni Rana ko. Ami kayong dalawa ni Whitey official. Ajito TV, dyan si Ami Vlog. Crisanto Vlog, diretso na ako sa bahay mo ha, sabi ni Exo. Tamsakat bill all ang gawa ko, sabi ni Mia. Okay, Exo, sabi ni Crisanto. Tamsakdan na po ako sa naka-pinhouse, dating dikit, sabi ni Montano. Salamat Montano. Lop, saran ako. 20, sabi ni Clifford. May si Clifford, may 20. Clifford, dan si Ami Vlog. May si Clifford, tingnan mo ba ni Clifford? 20 kayong dalawa. Tayo Clifford, sabi ni Ami Vlog. Check nyo mabahay guys na nagwaba ng bahay ha. Para sigurado. Guys, si Clifford may 20. Si may YTC may 20 rin. Ami Vlog Games po, sabi ni Clifford. Ami kayo ni Clifford, 10 na kayo. Ami Vlog Game na kayo ni Clifford, 10. Next na kayo, may next kayo ni Clifford. Clifford, on the way ni si Ami sa'yo.
May ex kayo may ni ano, ex kayo ni ano ni Clifford. To si 37 ka sabi ni Ami. Ang vlog ng si Chichay sa'yo. Palitan 10 sa Virgin. Amilog TV, na po. Ako sa iyo pasok Lipo Idol. Ganda ng view sa Tarlac. Sabi ni Montano. Sige Montano, mamaya pasok lang natin. Pasok lang kita kay Ami pagkatapos niya magdikit kay ano. Kay Clifford. Chichay to, plus ako Chichay, plus 1 ako Chichay sa'yo. Tiyan ako Chichay kung may didikit pa ako sa'yo Chichay. Baba ka ng bahay mo dyan Chichay. Ilagas na naman ako, 2 guhit na naman linagas yung lolo sa akin. Wala pa nga, di pa ako tapos mag live, lagas na ako ng 2 guhit. Ano ba to? Wala na nga naista. Chichay, pangalawa Chichay. Chichay, baba ka lang ng bahay mo Chichay ha. Nag-ayuda ako sa Chichay. Chichay, pangatlo ko na sa Chichay, pangatlo. Maristela, may galap shoutout Maristela. Ayan guys, si Maristela, mayroon din yan. Chichay, pang 5 ko na sa Chichay. Ganang gabi sa'yo, Riz. Congrats sa'yo, Maris, sa isang monetize channel na ngayon. Chachay, pang-anim na sa'yo, Chachay. Pang-anim na. Si Marie iba yun, kuya. Ako si Riz. Ako si Romary. Kaya di Marie, ikaw di ba si Romary? Si Marie, iba yun kuya. Ate ko, yun si Romary. Nagulo. Di ba ikaw si ano, si Riz? Si Riz, tapos si Marie, iba yun, di ba? Paliwanag mo nga sa akin yan, Riz. Si Marie at Marie, isa. Kaya, yung Maristela, ikaw yan si Riz. Tapos iba naman si Ladel.
Di ikaw si Maris Tela, di ba? Ikaw si Marie. Diyan, na may club shoutout dyan. Crisanto, vlog na po sa'yo, 10 sa tamsak dikit, sabi sa premier mo, sabi ni EXO. Diyan, may club shoutout dyan, gandang gabi dyan. Diyan, si EXO dyan, baka hindi mo kadikit, bago yan, virgin pa yan. Crisanto vlog, hindi gumalaw, sabi ni EXO. Crisanto, tapos ka na kay EXO? Di pa daw gumalaw ba ni kay EXO? EXO tara 10, sabi ni Diyan, kayo doon ni Maristela dyan. Virgin yan, virgin na si Maristela, virgin pa yan. Host, magpapalit lang ako ng cell, baka hindi dumidikit nga. Sige, Crisanto, palit ka. Di daw nagmalaw yung bahay na ano. Si EXO. Maris, bahay mo, sabi ni Jan. Chay, nakasampo na ako sa iyo, Chay, ah. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, putang, puro lagas ang banana ko. Balik na naman ako sa 44, 54. O nga mo nagtaka ako, magpalit lang ako ng phone. Balikan ko 6. So, sige, Crisanto. Puro lagas. Sige, EXO. Akin lagas na ko. Hindi man ako ano na. 3 guhit na. Ami Vlog TV dan po, 10, 365 to 366 ka na, sabi ni Clifford. Grabe ng lulo na to. Nanahimik lang man ako, lagas pa ng lagas. Nag-iilis na lang ako yan, ha. Hindi ako nangingisda. Lagas pa ng lagas. Animal na lulo ka. Kaya ano ka. Kaya na po, salamat. Pacheck ko na, sabi ni Mian. Palitan 10, sabi ni Rana ko. 15. Nanahimik na yung banana ko. Linagas-lagas pa ni Lolo. Diyan, 642 ka. Sana all, sabi ni Maristela. Abutan na ako ni ano. Abutan na ako ni ano. Ni Andy dyan. Puro lagas. Namaya po tayo after namin ni Jan. Clifford, dana po ako sa iyo, pasok na lang po. Clifford, balikan mo siya ano si Montano, Clifford. Nagdikit siya sa iyo. Grabe si Lolo, pati tamsa ko, lalagas oh. Nabuwang na si Lolo. Pag daming account, tinatanggal ni Lolo, lalo pag hindi active. Puro lagas oh, pati tamsa ko, pati baba oh. Kaya na yan, patayin mo pa yan. Magaga pa, Navy pa lang. Maristela, tayo palitan 10, sabi ni Rana ko. Pati tamsak si Panilagas. Ano na si Lolo? Sira ng ulo ni Lolo.
Thanks na labi ni Clifford. Oh, talagas ang banang pati tamsak wala na, lagas na. Hira ng ulo ni Lolo. Oo nga miyan, panay lagas nga ng pati tamsak ko ng lagas, pati bahay ko, yung lagasan ng tinagasan. Hayop na yung Lolo na yan. Panay lagas. Oh, isanda na lang, ilang tamsak ko. Nawala na yung 10 tamsak. Kabaitan, TV, danap po ako sa iyo, idol. Kabaitan, pabalik kay kay Montano Gray. Oh, 99 na lang yung tamsak ko. Ano nangyari dyan? Nawala na yung dosing tamsak ko. 98 na lang. Okay, inang buhay ito. Wala na maganda to pag ganyan. Lagas banana, lagas tamsak. Ay, anong buhay natin ito. On the way naman tanong, sabi ni, oo nga, halos lahat binawasan. Akin ang tamsak ko kanina 107. Ngayon 97 na lang. Tinanggal ng 10. Tapos yung banana ko, 10-10 nagbababa. Grabe. Ano si Lolo? Ngayon 54 na lang banana ko. Sige, Mia. Salamat, Mia. Maraming puro lagas. Montano dan sa'yo si Kabaitan. Nabuong na si Lolo. Pati tamsak pinag-ano na nalagas na Kawawa naman yun.
Si Princess Host sa 15 na lang. Maristila 10, 243 to 44 salamat, sabi ni John. Maristila tayo 20, sabi ni Rana ko. Maristila kayo na rin Rana ko, 20 yan kayo. Montano Gray, dan sa'yo sa aming vlog. Diyan, dan 10, si Maristela sa'yo. Maristela, 10 tayo, sabi ni aming vlog. Aming vlog, si Maristela, mga alagad niya nakadikit na sa'yo. Inayaw na sa'yo yung mga alagad niyan. Game na Maristela, sabi na. Sabi ni Rana ko. Okay po Rana, laki na bahay mo, sabi ni Maristela. $14K, wow. Oo, laki ng bahay niyan. Princess Simika, dana po ako sa iyo. Pasok ulit po idol, sabi ni Montano. Princess Simika, pabalik kay Montano. Princess, balikan mo si Montano, Princess. Maristela, baba mo na yung bahay mo, sabi ni Rana. Maris, baba mo bahay mo, Maris. Stella, kamusta na Stella? Nalagasan ka? Maristela, bahay mo daw. Di ka pa nagbaba ng bahay. Paano makadikit si...
Wait lang ano, baba ko. Rot. Oh, yan, nagaba na siya. Ayan na, may bahay na siya, no, Rot. Prince Himika, dan ako 5 sa'yo. Graduate ka na, sabi ni Ami Vlog. Princess Mika, pinag-graduate ka na ni Ami Vlog TV. Pabalik na lang. Princess Mika, balikan mo si Ami Vlog TV. Pinag-graduate ka na. Bali, 10 na binigay sa'yo na Ami Vlog. Magsukli kayo, guys. Lalo na pinag-ayudahan kayo, guys. Ako, nag-ayuda ako pero sa mga taong mga nagsusukli, kung mga hindi nagsusukli, sisahan tayo. Balik-balikan lang guys kung binibigyan kayo, magbalik din kayo guys. Doktora, may galap shout out. Ngandang gabi po, ma'am. Salamat sa patamsak. Princess Himika, magsukli ka. Gusto mo lang lagi kang binibigyan. Yung paano nagdidikit sa'yo, hindi ka nagsusukli. Magsukli ka, kaya didikitan ka. Mahirap pa magsukli. Lagi kayong gusto nyo lagi ng kayo lang lagi yung dinidikitan. Hindi kayo nagsusukli. Magsukli kayo guys pag dinidikitan kayo. Hindi kasi magsukli kasi dinidikitan kayo. Hindi ka nahiya niyan. Pag hindi ka nagsukli, pabaklasan kita, Princess Himika. Kanina ka pa, binamasta na kita kanina ka pa, hindi ka nagsusukli. Anong gusto mo laging bigyan ka na lang? Ako sana gusto ko nang ayudahan kanina pa eh. Kaya lang pinagmamasdan kita, hindi ka nagsusukli. Kakatamad ka kayudahan. Alis ka, mamaya baba ka naman ang link mo. Tapos mamaya alis ka naman, baba ka naman ang link mo. Ang ganda ba yung gawain mo na yan? Kakayaan yung ginagawa mo. Ami Vlog, si Marie, ang mga alaga dyan, inayuda na sa'yo.
Di mo na yan, wala nang pandikit yan sa Ichimari. Dodoli, ano na naman yan Dodoli? Sus, Dodoli. Mga Dodoli, ang dami hindi nagsusukli. Sige, doktora niyan si Maristela, hindi mo pakadikit yan. Si Maristela, ma'am doktora, hindi mo makadikit. Nagkano pa silang dalawa ayan si Clifford, ma'am doktora, si Clifford. Ma'am doktora, si Clifford. Tingnan mo ba ni Clifford? Saan si ma'am doktora Clifford? Parang yun si ma'am doktora, nasa harang yun. Ma'am doktora, si Clifford, tingnan mo yung bahay ni Clifford. Bakit hindi pa kadikit? Clifford Jagger. Kabaitan TV dan si Stella sa'yo, pabalik na lang Kabaitan. Stella, baba mo ba yung Stella? Clifford, kayo ng dalawang doktora Clifford. 238 ka daw. Kabaitan, balikan mo si Stella, Kabaitan. Okay pa doktora, on the way na ako sa'yo. Stella, labag ka man ba yung Stella? Jarins, may club shoutout, Jarins. Stella na po sa'yo, si Montana, babalik na lang. Mabang, salamat Mabang. Tanap si Mastila 16. Stella, baba ka ng bahay mo, Stella. Dana din sa'yo siya, yung Mara Stella, rana ko. Nag-shoutout na sa'yo. 16 daw sa'yo, 16.
Montano, salamat Montano sa parang Montano. Welcome Montano, sabi ni Rana ko. Saan ba mo Montano? Montano, bigyan kita Montano ng 10 banana. Montano, baba ka ng bahay mo Montano. Baba ka ng bahay mo, ipin kita. Maristela, hinintay mo siya, si Doktora sa kasi si Clifford. Montano Garay, dan po sir. Salamat, pinukla na po kita, sabi ni Maristela. Montano, baba ka ng bahay mo. Rana ko pasukli po, please, sabi ni Stella. Stella, baba ka ng bahay, Stella. Para masuklian ka. Stella, bahay mo, Stella, baba ka. Kabaitan TV dan sa'yo, sabi ni Jerens sa Jerens Vlog. Jerens Vlog lang ng bahay mo, Jerens Vlog. Nalagasan ka, Jerens Vlog. Ayan, Jerens Vlog, plus 1 ulit ako sa'yo. Dikit ko na yung main ko sa Jerens Vlog. Sana si Montano. Jerens Vlog, pangalawa na ako na Jerens Vlog sa'yo lang. Bigyan naman kita ng 5 banana Jerens Vlog. Palitan natin yung lagas mo. Doktora dan 10, sabi ni Clifford. Riba Love Channel, may kalab siya. Big Lord, salamat sa pabigbig. Salamat to. So, Jonathan, balik natin yung lagas mo. Present toast. Baba ka na ba yung Montano? Sabay kita na kay Jarens ha. Nagbigay ako kay Jarens. Lapag ka ng bahay mo Montano dyan. Salamat. Ayan, dito na ako sa bahay mo. Guys, di ka nyo si Stella guys, sa litwa ng bahay ni Stella. Sige Montano, baba ka ng bahay Montano. Pag-uwitin kita Montano. Adyan po si my YTC official guys. Mayroong 10 yan, 20. Jerens Vlog, baba ka ng bahay mo Jerens Vlog.
Maris, ano, si YTC official may 20 yan. Montano dan sa'yo si Stella, pasok lang Montano. Clifford dan full pack sa'yo si Sampu, si Doktora. Anas Mini Farm, may galap yata sa'yo. Dan na po ako sa'yo Stella, sabi ni Montano. Ayan si ano, si anak kayong dalawa ni Maristela. Mas may panukli ba yung nakapin? Huwag mo nang dikitan muna nakapin, ano, Doktora, kasi napalo yung alagad niya. May 10 sana yan nakapin. Kaso napalo yung alagad. Ayan, dumikit. Doktora si Maristela, saka si My White official. Ayan, meron yan. Nabigyan ko na siya. Sino yung nakapin? Huli kayong dalawa. Ayan. Sabi ni Ana. Isa lang sa nakapin. Isa lang ba? Sige, ayaw mo na magbakas ka lang dyan, ano, Doktora. Kasi nakamin ka naman yata eh. Ilan na bagay mo, ilan na bigay sa nakapin? Isa lang naman yata nadikit na ano sa nakapin niya. Ni Ma'am Doktora. Jerry's Vlog, dan na sa'yo si ano, si Stella. Pabalik na lang Jerry's Vlog. Kay Stella. Oo, napalo nga alagad niya. Hindi, inayudahan ko naman yan, Ana. Kaya hindi ko binababa. Clifford, kayo niya Clifford niya, ano? Ni Maristela Clifford. Montano ba? Ay, Montano, sana. Ate May, dan sa'yo si, ano, si Ana. Ayan, Montano, gumuhit ka na. Jarins na lang, makagraduate si na Jalius ng ano, grade 4. May YTC, thanks, sabi ni Stella. Wala nga naman yan, Montano, wala nga na yan. Pag mabait kayo, mabait din si Os. Anak kayo ng Doktora. Jarins, makagraduate ka Jarins ng grade 4, Jarins.
Tour ni Ate Lan Laguna. Done to you si Gerald's Vlog. Guys, balikan si Gerald's Vlog. Malapit na mag-graduate sa Red 3. Ayan, Gerald, nag-grade 4 ka na. Maristila Lot, tikit na. Sabi ni Clifford. Ayan, para sa kanya na naka-graduate na rin siya. Si Montano. J-Kong time, Miguel shout out, J-Kong time. Thank po sa kulit, sabi ni Magwang, Miguel shout out. Salamat sa Magwang, sa Bigbi. May pulpok sa sukli, sabi ni Doktora. Doktora, si may meron niya na 20.
Ate May, dyan 10. Sabi ni Ana. $10.20 tuloy, host. Dumaan ba si Lolo? Oo, tula. Pinangayan ako ng 3 guhit. Bayos, thanks si Clifford. Salamat si Clifford. Pinangayan ako ng 3 guhit ni Lolo. Pasok ni Doktora. Pasok ka lang karano na Doktora kanina pa ni Stella. Maristila, dan na po sa'yo si Gerald Vlog. Maris, pabili ka Gerald Vlog. Anas Mini Farm, dan na po si Stella. Wala tayo po 20 sabi ni My YTC official. Jeros Vlog, dan sa'yo si Mabuang. Pabalik ka lang Jeros Vlog. Jeros, balikan mo si Mabuang. Jeros Vlog, dan na po ako sa'yo. Pasok ulit po idol. Sa banding time, sabi ni Montano. Jeros Vlog, balikan mo yung dalawa. Si Montano sa kasi ano. Si Mabuang. Salamat Montano sa parang. Ana, binakan mo si Ana si Stella. Situation. Guys, ang ano lang tayo guys, 10 minutes na lang tayo guys, 10 minutes.
10 minutes na lang tayo guys, 10 minutes. Mabang na kita things din sa'yo, sabi niya ano, Jar. Jaris play ano si Montano, balikan mo pa si Montano. Nandun na sa sukli 10, sabi ni Doktora. May white official din na sabi ni Sola. May white official niya ka pa. Montano dan tamsak, sabi ni Mabang. Salamat, sabi ni Doktor. May white official kayong dalawa namin, Sola. Tamsak kuya, lagan na rin. Ayan na. Sige po ma'am Doktor. Maganda na ba ako maya-maya? 10 minutes na ano lang, 8 minutes na lang. Ma'am Doktora, sukrad mo muna siya, no? Si Mabuwang Ma'am Doktora. Nag-isot na po ako sa'yo, Lord Sola, sabi ni my white official. Sige na Sola, nag-umpisa na si my white sa'yo.
Simply pretty, may siya ta. Boss, nandiyan pa ba si Iksi ko? Wala na ano, Crisanto nagpaalam na. Saka mo na lang siya ano, balikan pagka nagkita kayo sa Evangelis. Kaya 3 minutes na lang tayo guys, 3 minutes. Hindi pa tayo dyan sa nakapin mamaya. Para balik ka na sa kanya, okay na yun. Sabihin na lang natin pag nagkita kayo, nasuklan ka na. Thanks sa Montano, sabi ni Stella. Guys, mamaya lipat tayo dito sa nakapin na. Salamat Crisanto, lipat tayo sa nakapin Crisanto. Yan nakapin. Kaya i-share kay paring Aljin kayo mamaya. Oh, madali lang yan, ano? Madali lang yan na Crisanto. Montano, lipat tayo mamaya dyan sa nakapin, pag-in ko. Doon maraming isda dyan na Montano sa nakapin. Live yan na nakapin, ano kayo, lipat kayo dyan mamaya. Guys, ticket kalimbang all, tayo ay download eh, sabi ni pogi ako. Oh, Crisanto, pag nagkita kayo, di sabihin mo na lang, nasa sinuklan mo na. Sige Montano, wala nga naman. Montano, nakarami ka ata, nagalap siya tao. Stella. Punta mo na Stella, lipat ka na ng Stella. So mag-in na ako mamaya-maya. Jiras vlog, punta nyo mamaya, ayan, nakapin. Doon kayo mamaya. Doon kayo susuklaan nyo na nakapin. Lipat kayo dyan sa nakapin mamaya guys, pag-in ko. Sinong pre-host? May dalawa dyan na ano. Kararating lang si Maristela sa kasi ano, magkapatid. Pogi ako. Baka di mo pa adikit. Iwan ko nandiyan po sila. So gusto mong isda pa guys, lipat kayo dyan sa nakapin. Guys, click nyo yung nakapin guys kung gusto nyo mga isda pa. Diyan tayo sa nakapin. Stella, lipat kay Stella sa nakapin, Stella. Doon mo singilin niya si ano, si Aljin Jabayon. Punta mo sa live niya yan ng Stella, yung nakapin. Rose Face Taga, Dansa si Gerald Vlog, Gerald's Vlog, pabalik na lang Rose ha. Rose, hindi balik ka mo si Gerald's Vlog. Welcome Gerald's Vlog. Lipat ka kanya sa nakapin Gerald's Vlog.
Maraming banana dyan sa dyan nakapin. Punta nyo na yung nakapin. Mag-in na ako. May nag-barter ba ba? Wala na yata. Parang wala naman nag-barter na eh. Ay, meron pa pala si ano. Meron pa pala. May nagpalitan pa pala si ano. May white isa kasi solo. Welcome Stella. Balik ka ulit bukas Stella. Lipat na kayo siya ng kapin. Antayin ko lang yung dalawa na nagpalitan. Mamaya magin na ako. Ayan, tapos na solo dalawa. Sige Montano, salamat din Montano. Lipat kayo dyan sa nakapin para makabayis pa kayo. Sola, lipat na Sola sa nakapin Sola kay Algin Jawayo. Naka-live siya ngayon. Doon maraming ano doon, maraming mahanap ko doon. Mag-in ako Sola, mag-in ako. Lipat na kayo sa nakapin. Kung gusto nyo mamangista. Sige Montano, sige salamat, salamat. Singilin nyo lang siya doon na yung dumikit na nakapin. Sola, lipat na Sola sa nakapin, Sola. Okay, bye guys, thank you so much.